ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang bipolar na pag-ibig ay parang roller coaster. Nakakakilig sa taas, nakakakaba sa biglang bagsak. At minsan ay mapapaisip ka kung tama bang sumakay. Nabubuhay ito sa matinding emosyon pero nangangailangan ng todo pasensya, pangunawa at dapat ay balanse para hindi masira. Ikaw kabarangay, kakayanin mo bang sumakay sa ganitong uri ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, hindi ko pa nasisimula ng sulat ko na ito pero nag-aagaw na ang buhos ng luha at sipon ko. Hindi ko po kasi mapigilang mag-emote habang nire-rewind sa utak ko ang lahat ng masakit na pinagdaanan ko para lamang ma-share sa inyo. Ako po si Ika, certified probinsyana. Simula pagkabata para na akong may phobia sa salamin kasi tuwing titingin ako, parang sinisigawan ako ng mundo. Unfair ako sa iyo, deal with it. Imagine, ang bata ko pa. Pero marunong na akong mag-self-pity. Hindi kasi ako pasok sa beauty standards tapos ay bonus pa na hobby ng kalaro ko at kaklase ko ang gawing stand-up comedy material ang itsura ko. Buti na lamang nanay ko ang #1 fan ko. Lagi niyang sinasabi na anak maganda ka, sila lang ang bulag. Ang sweet hindi ba? Pero let's face it. Alam naman nating lahat na walang pangit sa mata ng isang ina. Kaya habang nasa mundo pa ako ay tinitibayan ko ang loob ko araw-araw. Sabi ko nga anong laban ng insecurities ko kung naliligo ako araw-araw at walang amoy putok. Panalo na yan. Dahil nga sa pambubuli napaaga ang pag-develop ng superpower ko. Self-love with a touch of humor at katalinuhan. Kung hindi man ako visual sa paningin nila, di paponggahin na lang ang utak ko. Kaya papadudod consistent honor student ako. Habang ang mga bully ko hanggang doon na lang sa likod ng class picture habang ako ay bida sa harapan. Hawak ang medalya. Eventually, nagkaroon ako ng mga kaibigan na hindi na pinapansin ang physical ko. Sila ang katuwang ko sa tawanan, iyakan at mga asaran. Pero habang sila ay may mga high crush moments, ako taga-abot lang ng sulat at audience ng love story nila. Nung nagkaedad pa ako, sabi ko baka destiny ko na lang talagang maging professional tita. Pero isang araw ay dumating si Nathaniel. Gwapo, mabait at parang leading man sa teleserye ng buhay ko. Crush ko siya, Papa Dudut. Sa isip ko ay siya na ang sagot sa dasal ko. Pero sa table namin parang Tita Ika talaga ang vibes ko sa kanya, Papa Dudut. Okay lang naman ang pag-aaral mo? Ayos naman po. Kayo po? Aray, grabe ha. Sobrang sakit ng likod ko. Hala, bakit po? Mas lalo akong tatanda sa kakapo mo. Rika ang pangalan ko, pero tawagin mo na lang akong Ika. Para medyo naman maiba. Nakakahiya naman po. Ika. Ay, sorry. Ang hirap pala magtanggal lang po. Naku, sanayan lang yan, Nathaniel. Sasanayin ko yung sarili ko, huwag kang mag-alala. Ayan, kaya mo naman pala. Sabi ko na matalino ka. Mabilis ka matuto. Ikaw talaga. Funny ka. It's more fun in the Philippines, di ba? Kaya masaya lang tayo. Love Philippines na ngayon. Hindi ka na updated. Ay, oo nga pala. Kaya kailangan magmahalan na tayo. Uy, grabe ka naman, Nathaniel. Huwag ka magbiro ng ganyan. Seryoso ako. Di naman ako nagbibiro eh. Sme, baka magkasala ako sa'yo. Lasya, anong kasalanan sinasabi mo?
Ano? Kasi naman pinapakaba mo ko, Nathaniel. Ang gwapo mo kasi. Ikaw talaga. Pero totoo naman maganda ka. Saan banda? Sa panaginip? Oy, wag mo akong bulahin ha? Hindi ako bolero. Tsaka ayoko maging sinungaling. Di naman ganun kapangit itsura mo Pero pasok pa rin sa pangit. Eto, makinig ka. Hindi naman sa lahat ng bagay tinitingnan yung panlabas. Para sa akin, mas importante yung kalooban. Maganda yung kalooban mo. At yun ang nakikita ko sa'yo. Kaya maganda ka para sa akin. Talaga ba? Para namang naiiyak ako sa mga sinabi mo. Sa gwapo mo na yan, nakita mo talaga ang kagandahan ng loob ko? Kasi ikaw yung tipo ng tao na may lalim kausap. Naku, dahil lang sa matanda na ako. Siguro nga, pero gusto ko yung personality mo. Hindi tulad ng kaedad ko na puro pa-cute. Ayoko ng ganun. Mas maganda yung tulad mo. Ay, susme, Nathaniel. Baka takihin na ako sa puso sa sinabi mo. Grabe ka naman. Bakit ka naman naatakihin? Sa totoo lang, Sige na, Ika, sabihin mo na. Huwag mo akong binibitin. pwede ko ba makuha ang Facebook account mo? Doon ko na lang sasabihin. Niya kasi ako Ikaw talaga, nahihiya ka pa. Pero sige. Eto. Ayan, i-add kita ha. Accept mo ako ha. Oo naman. Malakas ka sa akin Thank you. Naku, kailangan na nating ubusin tong food sa plate natin. Lalamig na to. Oo nga. Tara, ubusin na natin to. Para nag-slow motion ang lahat, Papa Dudut. Yung tipong bawat segundo ay feeling ko ay nasa romantic drama ako. At si Nathaniel ang bidang leading man ko. Ang dinner na yon ay parang walang ending. Pakiramdam ko ay prinsesa ako sa harap ng prinsipe ko. Pero hindi fantasy kasi nakadilat ako buong oras. At grabe, nang inaccept niya ang friend request ko para kong sumabog sa kilig, nag-flashback bigla ang teenage years ko kahit na 30 na ako. Ang pinaka nakakakilig, yung nag-offer siya na ihatid ako pauwi. Aba, sinong tatanggi doon? Siyempre, umangkas ako sa motor na hiniram pa niya at nung humarurot kami sa kalsada ay hindi ko napigilan ang mahigpit na yakap. Kung pwede lang na ilipat ang bahay namin sa kabilang probinsya ay ginawa ko na. Pero ayon, kahit nabitaw mode ako pag uwi ay tuloy pa rin ang chat namin sa social media. Walang araw na hindi kami nagsisend ng message at kumustahan sa isa't isa. Dahil dito'y napatingin ulit ako sa salamin. Rika, ano bang nangyari sa'yo? Tanong ko sa sarili ko. Aba, nagbi-makeup na rin ako para kahit papaano magmukhang fresh sa mga date namin. Fast forward. Nung nag-date kami ay napansin niya na nag-makeup ako. Nagustuhan niya naman. At pagkatapos ng date namin ay hinatid niya naman ako sa bahay. Dito hindi na napigilan ang katawang lupa ko at may nangyari sa aming dalawa, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon, naramdaman kong totoo pala yung sinasabi sa pelikula na you are beautiful in someone's eyes. Si Nathaniel, ang gwapo kong knight in shining armor, ay minahal ako. Hindi dahil sa itsura ko kundi dahil sa kung sino ako. Ang init na mga yakap niya, ang pangaangkin niya, para kung nasa ulap. Paulit-ulit naming pinatunayan sa kama na may spark talaga kami, Papa Dudut. Pero tulad ng sabi nila, hindi lahat ng maganda ay pangmatagalan. Unti-unting lumabas ang dark side ni Nathaniel. Sa bawat dalaw niya may kasamang hingi. Una, pera para sa rent ng motor. Sunod ay pang tuition. Tapos pang project. Hanggang sa patina sa pamilya niya ay ako na rin ang sponsor. At kahit halata naman na parang pineperahan niya ako ay hindi ko magawang magalit. Mahal ko si Nathaniel at binigay niya naman ang pangangailangan ko. Hindi naman ako lugi, sabi ko. Pero dumating din sa punto na sobrang komportable na niya. Nagdadala na ng barkada sa bahay ko, lasing paminsan at syempre may kasama pang hingi ng pambili ng alak. Sa bawat tagay nila para akong natutuyuan ng dignidad, Papa Dudut.
Salamat talaga sa pabanlaw mo, mahal ha. Talagang love na love mo ako. Mahal, pwede ba? Last na to? Bakit naman last na to? Ilang beses na kitang pinagbigyan, Nathaniel. Pero please, wag naman dito sa bahay ko. Mahal, alam mo namang wala akong ibang biso eh. Nagkakasiyaan lang naman kami. Konting inuman lang naman to. Pampalipas ng stress. Gets ko naman. Pero hindi ko kasi gusto na may iba kang dinadala dito. Gusto ko naman ng konting privacy, mahal. Mahal, hindi naman sila iba sa akin eh. Mga pinsan ko naman yung mga dinala ko dito. Kaya nga nandito kami kasi katatapos na ng exam namin. Maganda dito sa bahay mo. May libreng pa-video okay pa kami. Tapos ang ganda pa ng smart TV mo. Aircon pa dito. Pero please, last na to ha. Pero hindi ba pwedeng respetuhin mo naman yung gusto ko? Alam mo namang may trabaho ako, di ba? Magtuturo pa ako. Eh sabi mo hindi ka naman magtuturo ngayon. Kaya nga ako nagdala ng konting saya dito eh. Gusto ko kasing magpahinga. Pero sa ganitong ingay, paano ko magagawa yun? Ay, teka sandali. Mga bro, pakihinaan nyo nga yung volume. O yan, pinahinaan ko na sa kanila. Mahal naman eh. Oo na, sige na, last na to. Di na ako magdadala dito ng mga kainuman ko. Parang lumalabas tuloy, pinagdadamutan mo ako. Hindi ako madamot. Alam mo yan. Hindi lang talaga ako sanay na may ganito sa bahay. Gusto ko lang ng tahimik, maayos na bahay. Yung ganun, ayoko rin na madalas kang umiinom. Bata ka pa eh. Hindi nakakabuti yan. Ayaw mo ba nun? Pagka ganito, mas matagal, tsaka mas masarap. O alam mo na ibig ko sabihin, mahal. Ikaw talaga? Dinadaan mo na naman sa ganyang usapan eh. Eh kasi alam ko naman na gusto mo to. Gusto mong inahalik-halikan kita. Gusto mo yung inaangking kita. Di ba? Pwede bang hinaan mo yung boses mo? Marinig nila sa sala, ano ka ba? Di nila tayo maririnig. Huwag kang mag-alala, mahal. Ang bahala sa'yo. Basta ako, hindi ako magsasawa sa'yo. Hinding-hindi. Ikaw lang gusto ko. Lagi. Totoo ba talaga yan? Totoong totoo. Ano bang tawag mo sa ginagawa ko? Sa ginagawa natin. Mahal kita kaya nandito ako sa'yo. Ang totoo nga niyan, gusto ko nga mag-live-in na tayo eh. Kaso ikaw ayaw mo pa. Baka naman katawan ko lang gusto mo sa akin ha. Mahal, hindi ganun. Ano ka ba? Alam mo naman na marami pa akong responsibility. May mga kapatid akong pinag-aaral. Ayoko madagdagan ng malaking obligasyon. Kaya ayoko pang mabuntis mo ko. Kaya nga uminom ka ng pills para hindi kita mabuntis. Pwede naman yun eh. Baka ayaw mo lang talaga. Dali-dali solusyonan ng problema. Kasi mahal, kung ako tatanungin, gusto ko na maging tayong dalawa na hanggang dulo. Mahal naman. Basta mahal kita, yun ang tatanda mo. Ha? Kaya ipaparamdam ko yun sa'yo. Palagi. Ngayon, paliligayahin muna kita. Mahal, baka marinig ka nila. Di nila tayo maririnig, huwag kang mag-alala. Dadahan-dahanin kita. Di tayo gagawa ng ingay. Di ka na. Ganito parate ang nangyayari, Papa Dudut. Kahit na anong reklamo ko, kahit gaano ko piliting tumayo at maging matatag sa gusto kong mangyari. Nawawala lahat ng lakas ko sa sandaling niyayakap at hinahalikan na niya ako. Para akong nahihypnotize sa lambing niya. Sa bawat bulong na mahal kita ay nakakalimutan ko ang lahat. Gusto ko ang pakiramdam na ako lang ang mundo niya. Sa mga sandaling yon, na ako lang ang babaeng mahalaga. Pero ang totoo ay hindi ko siya mahindiang hindi ko kayang tanggihan ng kahit na anong hingin niya sa akin. Paulit-ulit ng ganitong cycle, Papa Dudut. Hihingi siya ng pera, maglalambing at mauuwi kami sa kama. Sa bawat kasiyahang binibigay niya, may nakatagong kapalit. Pera. Ako ang bumabayad sa lahat ng pangarap niya. Ang dating nagre-rent lang ng motor, ngayon ay may sarili na siyang motor. At ako ang sumasagot ng lahat.
Parang naging ATM na ako sa buhay niya at ang password ay ang mga matatamis na salita at init ng gabi. Hindi ko maiwasang isipin na para akong punchline sa mga joke na naririnig ko. Parang yung kwento ng baklang bumili ng motor at sapatos para lang manatili ang lalaki sa tabi nila. Siguro nga ganito ang kwento ko. Hindi lang siguro ako tanggap ng mundo bilang pangit na babae kaya ang tanging paraan ko para magkaroon ng halaga sa mata niya ay pera. Dahil kung wala akong trabaho, kung wala akong pera, sino ba ako para kay Nathaniel? Ganito ba talaga, Papa Dudut? Ang kapalaran ng isang tulad kong hindi binayayaan ng ganda. Kapalit ng lahat ay kailangang tiisin ko ang ganitong klase ng relasyon. Kailangan ko bang magtiis at maging bulag basta lamang may kayakap sa malamig na gabi? May maramdaman lang na init ng katawan na tila nagsasabing mahalaga ka kahit papaano. Pero ang tanong na hindi ko matakasan, pagmamahal pa ba ito o panlilin lang na hinahayaan kong mangyari dahil takot akong mag-isa? Naging sekreto ang relasyon namin ni Nathaniel, Papa Dudut. Halos lahat ng tao sa paligid ko pati na rin ang pamilya ko akala nila ay busy lamang ako sa trabaho at single na single kasi nga ay parang hindi ka panipaniwala na may lalaking nahuhumaling sa ganda ko. Joke lang po, Papa Dudut. Baka nahuhumaling sa kung ano ang meron ako na pwede kong maibigay. Ewan ko ba? Ginagawa ko talaga ang katatawanan ng bagay na dapat ay sineseryoso. Ang totoo talaga, Papa Dudut, ay nasa isang relasyon ako na puno ng panghuhot-hot at pagpapanggap. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na akong nagbulag-bulagan dahil iniisip ko na baka mahal niya rin ako kahit papaano. Pero let's be real, Papa Dudut. Kahit ganon mo kamahal, ang tao ay nauubos ka rin. Nakakapagod maging blind follower ng love. Isang araw inimbita ako ng kaibigan ko para magkita at mag-dinner. Siyempre dinala ko si Nathaniel. Para naman may kasama ako at para makilala siya ng kaibigan ko. Pero Papa Dudut, hindi ko inakala na sa gabing yon ay may magpapabago sa pananaw ko. Doon ko unang na-meet si Elmer, ang pamangkin ng kaibigan ko. Habang nag-uusap kami ni Elmer ay naramdaman ko ang kakaibang saya. Parang may kumikiliti sa puso ko. Hindi ko alam kung ano ang meron pero sobrang gaan niyang kausap. Naiwang kaming dalawa nang mag-excuse si Nathaniel at ang kaibigan ko para mag-smoke at doon ay nagsimula ang mas matagal naming kwentuhan. Narealize ko tuloy na yung treatment ko kay Nathaniel before. Binabase ko lang sa bare minimum na baka he loves me in his own way. Pero si Elmer siya yung nagpapakita na dapat na bare minimum. And let's be honest, hindi pa nga minimum yon kasi grabe talaga ang malasakit niya. Hindi ko alam kung iniisip ko lang ito dahil sobrang saya ko sa gabing yon o dahil matagal na rin akong hindi nakaranas ng ganitong klase ng atensyon. Pero yun nga, Papa Dudut, pinaramdam sa akin ni Elmer ang isang bagay na akala ko'y matagal ko nang nawala. Ang pagpapahalaga sa sarili. So, Elmer, ano nga ulit ang trabaho mo? Parang ang chill mo lang kausap eh. Pero mukhang busy ka rin naman sa buhay. May hobby ka ba? Ang dami mo agad tanong. Nalula ako dun ah. Parang hindi kaya ng... Sorry naman. Okay lang naman ate. Call center agent ako, night shift. Pero pag hindi ako tinotopak at may free time, nag-freelance photography ako. Mahilig kasi ako mag-capture ng mga raw na moments. Yung hindi pilit, yung totoong kwento sa isang picture. Katulad mo ngayon, parang gusto kong kunan ka ng picture. Hala, baka basag ang camera mo. Hindi ah. Minsan hindi mo kailangan magpanggap para maging maganda ka sa mata ng iba. Be yourself. Maganda ka.
Sus, bolero ka rin pala. Binigyan ka ata ng pera ng tita mo para sabihan ako ng magagandang words. Pero salamat ha. Baka kailangan mo na ng bagong salamin sa mata. Ikaw talaga. Alam mo, like sa trabaho ko, minsan kahit buong effort mo na binigay mo, parang wala lang sa ibang tao. Parang background music ka lang sa buhay nila. Pero okay lang. Ang mahalaga, nagawa mo ng maayos ang trabaho mo. Ikaw talaga, iba ka. May kaya naman kayo sa buhay pero nagtatrabaho ka? Si ate talaga. Hindi naman pwedeng walang trabaho sa Pinas. Hindi pwedeng nakatunganga lang at maghihintay ng biyaya. Dapat pinagtatrabahuhan. Kapag ang pera galing sa pawis, mas pinahahalagahan mo. At saka hindi mo basta-basta ginagasta sa kung ano-ano lang. Sina lola ko, tita at tito ko lang yung mayaman. Ako, corporate slave. Tsaka hindi naman natin masisisi yung iba. Kasi mahirap din naman talagang makapasok ng trabaho sa Pinas. Alam mo, pareho tayo. Sa ESL teaching ko naman, minsan pakiramdam ko, ako lang ang nagpapaka-effort para lang mag-aral yung student ko. Yung iba, parang walang pakialam. Requirement lang nila ang mag-log in. Nakakabagot din lalo na kung susungitan ka pa. Susme, gusto ko na lang mag-log out minsan. Wag ka, sobrang relatable. Dati, isang client ko, galit na galit kasi daw hindi ko siya maintindihan. Siya kaya, parang radyo na walang signal. Ako naman, isang student ko, sabi sa akin, "Teacher, are you sure you know English?" Grabe! Gusto ko siyang sagutin ng, "Ikaw kaya turuan ko ng Tagalog, tingnan natin." Nakakatuwa ka kausap. Kaya siguro kahit toxic na yung paligid, nadadala mo lang ng light. Hindi naman. Minsan nga iniisip ko kung tama pa ba ang ginagawa ko. Pero hearing that from you, parang ang gaan lang. Uy, thanks ha! Uy, parang ang saya nyo ah. Mahal, baka naman pinagpalit mo na ako sa pinsan ng kaibigan mo ah. Halika na, masayang kausap si Elmer. Feeling ko magkakasundo kayo. Ah, ganun? Kung sa tingin mo magkakasundo kami, baka nga magkasundo kami. Ano ba pinag-uusapan nyo? Sa gitna ng malateleseryeng twist ng buhay ko ay may mga eksenang parang boom. Dumarating ng hindi mo inaasahan. Ganito na ganito ang peg noong dumating si Elmer sa eksena, papadudot, ibang level siya. Hindi siya yung typical na lalaki na magbibigay ng hi, hello, bye na vibes. Para siyang walking TED Talk, pero promise, walang dull moment. Kahit ang usapan lang ay tungkol sa ulam, biglang nagiging deep at meaningful. Habang kausap ko siya ay parang may slow-mo ang mundo ko. Tapos kami lang ang nakafocus. Ang gaan, ang saya at kahit feeling ko ang bigat-bigat na ng buhay ko. May mga sandali rin na hindi ko malimutan ang kakaibang tingin niya na ibinibigay sa akin. Gaya nung nakita niya kaming naghalikan ni Nathaniel matapos ang dinner. May halong malasakit at pangunawa ang kanyang tingin. Then dumating ang araw na feeling ko ay ayoko nang bumangon. Ayoko na sa liwanag pero papadudot, eto na nga. Nalaman ko ang sekretong pasabog ni Nathaniel. Yung perang hinihingi niya sa akin aba ginagastos niya para sa ibang babae. At hindi basta babae ha. Diyosa levels. Para akong na-wipe out sa realization na yon. Na-realize ko na paano ko hinayaang magpakababa ng ganito. Si Elmer, alam ang lahat, ramdam ko ang pagkabahala niya. Pero mas naramdaman ko ang alaga niya. One time, sinabi niya sa akin ang mga salitang parang direct hit sa puso ko. "Rika, mas mahalaga ka kaysa sa iniisip mo. Huwag kang pumayag na tratuhin ka ng mas mababa sa deserve mo," ang sabi niya. Papadudot, umiyak ako noon sa harap niya. Imagine isang tao na nakita ang worth ko. Kahit ako ay hindi ko na makita ang sarili kong halaga. Kaya kinumpronta ko si Nathaniel at nag-ipon ako ng lakas ng loob para harapin siya. Lahat ng sakit at hinanakit ay sinabi ko at ang hirap papadudot, pero habang ginagawa ko yon ay nararamdaman ko na parang unti-unting bumabalik ang self-respect ko. Naisip ko na finally unti-unti nang umaayos ang teleserye ng buhay ko. Tama na to.
Wala nang kwenta tong palabas na to. Ayoko na. Tapos na tayo. Mahal, ano ba nangyayari sa'yo? Saan ba nanggagaling yung mga pinagsasabi mo? Pwede ba mag-usap muna tayo ng matino? Nathaniel, wag mo akong gawing tanga. Tanga? Saan naman nanggaling yan? Paano kita ginagawang tanga? Tigilan mo na yan. Alam ko na yung babae, yung pera, lahat ng kasinungalingan mo. Mahal, teka lang ha. Time out muna. Paintindi mo naman sa akin yung nangyayari. Hindi ko nasusundan eh. Na habang binibigay ko lahat, pinagtatawanan mo ko? Na ginagamit mo ko habang nag-iilusyon akong mahal mo talaga ako? Ika, mahal kita. Mahal? Mahal ba yung ginagawa mo? Gagamitin mo ko, sasaktan, tapos yung perang hinihingi mo, ginagastos mo sa ibang babae? Yan ba yung pagmamahal? Huwag mo akong pinagloloko, Nathaniel! Mahal, please, pag-usapan natin to. Alam kong kaya nating ayusin to. Huwag ka muna magpadalos-dalos. Hindi kita kayang mawala sa buhay ko. Hindi, Nathaniel. Pinili mong sirain yung relasyon natin. Yung tiwala ko, pati ako. At ngayon, ikaw ang mawawala. Mawawala ka na sa buhay ko. O sige, nagkamali ako. Okay, pero babawi ako. Bigyan mo lang ako ng isang chance. Wala nang chance. Wala nang aayusin. Sa wakas, nakita ko na kung gaano kababa yung trato ko sa sarili ko dahil sa'yo. Pero tapos na yon. Deserve ko ang masigit pa. Ako ang deserve mo. Hindi mo ko kayang iwan, Ika. Alam ko yun. Hindi mo kaya. Sino may sabi? Ikaw? Well, newsflash. Kaya ko. At ginagawa ko na ngayon. Tama ng lahat ng kalokohan mo. Tama ng paggamit mo sa akin. Panggagamit? Huy, Ika. Huwag kang magmalinis. Ginagamit mo rin naman ako eh. Ano? Paano mo nasabi yan? Sino ba nagbibigay ng saya sa'yo? Di ba ako? Sino bang gumagawa ng lahat para maramdaman mo na mahalaga ka? Ako lang, Ika. Ako. Ako lang makakapagbigay sa'yo ng ganong klaseng ligaya. Ako lang. Ang kapal ng mukha mo! Ligaya? Ang ligaya mo, yung ginagamit mo ako para sa pera ko. Walang yaka talaga! Wow! Tama na yung drama mo, Ika. Lahat ng binigay mo, bayad yon. Binayaran ko yon sa pamamagitan ng paggamit mo sa akin. Kaya huwag kang mag-inarte dyan kung ano-ano pa sinasabi mo. Patas lang tayo. Bayad? Bayad? Ganun ba ang tingin mo sa akin? Negosyo tong relasyon natin? Sobra ka na talaga, Nathaniel! Sinabi ko na nga eh, sige, oo, nagkamali ako. Pero aminin mo rin, Ika. Kaya mo bang iwan lahat to? Kaya mo talaga akong iwan? Sigurado ka? Oo, Nathaniel, kaya ko. At ginagawa ko na. Tapos na tayo. Wala na akong pakialam sa'yo. Simula ngayon, malaya na ako mula sa'yo. Ika, please naman oh. Huwag mo namang gawin sa akin to. Huwag mo akong hawakan. Umalis ka na! Alam mo, Papa Dudut, natutunan ko na talagang ipaglaban ang sarili ko. At higit sa lahat ay natutunan kong pahalagahan ang mga taong totoo ang malasakit sa akin gaya ni Elmer. Hindi ko talaga ine-expect na siya pa ang magiging game changer sa buhay ko. Sa kabila ng pagiging wasak ko noon, unti-unti kong nahanap ang lakas ko. Pero ewan ko ba, Papa Dudut, aminado ako na may mga gabi pa rin na parang gusto kong i-rewind ang moments namin ni Nathaniel. Yung mga yakap, yung mga halik, parang nakaka-nostalgic kahit alam kong toxic siya. At kahit si Elmer na yung ultimate comfort guy ko. May times talaga na ang puso ko ay ewan ko ba, parang naglalag out. Pero grabe si Elmer, hindi sumuko kahit ang gulo-gulo ko. Parang may sayad na yata ako at may bipolar disorder. Pero slowly but surely ay pinakita ni Elmer kung ano ang pagmamahal na pure at walang kasinungalingan. Isang beses dinala niya ako sa bahay nila, Papa Dudut. Shock na shock ako kasi for the first time ay na-feel ko ang love na walang halong pain. Tapos ayun na nga, nag-confess siya. May feeling siya para sa akin. Siyempre kinilig ako. Naging kami o hindi ba, akala ko eto na ang fairy tale ending ko.
As in super saya namin, ang dami naming kwentuhan, asaran at kulitan. Sabi ko pa, Lord, eto na ba talaga? Feeling ko ay narinig ko pang sinabi ng langit na yes, Rika, eto na. Pero Papa Dudut, hindi ko inaasahan na magiging plot twist ang buhay ko. After 1 week lang ay bigla siyang nawala. Walang paramdam. Walang pasabi. Ang malala ay nag-effort pa ako na magpagawa ng cake para i-surprise siya sa birthday niya. Pero guess what? Ako lang ang kumain ng cake na yon. Promise, ang sakit-sakit. Literal na yon ang pinakamalungkot na cake sa buong buhay ko. Tinext ko siya non-stop pero wala talaga hanggang sa finally naka-receive ako ng text na pinaka-heartbreaking sa buong buhay ko. Stop bothering me. Nasaktan ako, Papa Dudut. Parang yung moment na nasa alapapa ko ay bigla na lang akong nahulog. Walang parachute. Diretso sa lupa. Si Elmer na akala ko ay light of my life ay biglang naging shadow na lamang. Kaya sabi ko sige na nga, magbabagong buhay na lamang ako. Magpapaka-independent woman ako. I packed my bags at nagbagyong mag-isa. Supposedly kami dapat ni Elmer ang pupunta sa Baguio together. Pero ayon, malamig ang Pasko ko. At hindi dahil sa weather kung hindi sa puso ko. Siyempre nagbabaka sakali pa rin akong makita siya doon pero wala talaga. Tinanggap ko sa mga araw na yon na magiging malungkot ang bagong taon ko at magiging bitter ako sa mga paputok. Pero sa mga sandaling yon, hindi ko inaasahan na magte-text si Nathaniel. Sinabi niya na hindi siya tumigil sa pagmamahal sa akin. At ako raw ang tanging minahal niya. Humingi siya ng tawad sa mga nabitawan niyang salita noon sa akin. Dahil bugso lang daw yon ang matinding damdamin. Naramdaman ko ang pagkagulo ng puso ko, Papa Dudut. Sa panahon na yon ay napaisip ako kung dapat ko bang buksan muli ang puso ko para sa kanya. O dapat ko na bang tapusin ang lahat at magpatuloy na sa bagong simula na ako lang ang magmamahal sa sarili ko. Na forever akong single, na magiging bitter ako sa paputok ngayong bagong taon. Grabe, Papa Dudut. Binigyan ko si Nathaniel ng one last chance. Kasi nga naman, baka sakaling magbago siya, hindi ba? Pero naku, ang ending, hala hindi pa rin pala. Nahuli ko siyang may ibang babae and guess what? Ang habol lang pala niya sa akin ay ang pera ko. Pera, Papa Dudut. Imagine that. Ang sakit, promise, at parang ginawang punching bag ang puso ko. Pero alam mo, hindi ako nagpatalo. Sabi ko sa sarili ko, Ika, hindi ka basura. You deserve better. Huwag kang magpapaloko sa mga kasinungalingan. Kaya kahit ang hirap ay binitawan ko siya. Pero eto to be super honest, minsan ay naisip ko pa rin si Nathaniel. Pero hindi na dahil mahal ko siya. Alam ko na tawag lang yon ang laman, kaya kailangan ko na siyang i-let go. Tapos isang araw habang mag-isa lamang akong nagmumuni-muni, ay naisip kong i-text si Elmer. Ang tagal na naming walang update pero ewan ko ba. Parang biglang gusto ko lang ng kausap kahit friend lang. So ayun, nag-message ako at medyo kabado pa nga ako kung mag-reply siya. Pero nag-reply agad siya. Parang walang nagbago, ang witty, ang daming sense at ang gaan ng vibe niya ang kausap. Nagkwento ko kay Elmer ng mga ganap ko pati na rin yung mga walang kwentang mga bagay. Pero alam mo, Papa Dudut, iba siya. Hindi tulad ni Nathaniel na parang ATM lang ang tingin sa akin, si Elmer ramdam ko na may malasakit siya. May effort talaga. Nag-decide kaming magkita sa tabing dagat. Doon namin napag-usapan kung ano ba talaga ang meron o pwedeng meron sa amin. Papa Dudut, kakaiba talaga siya. Ang saya ng simpleng moments namin. Parang may spark na hindi nawala kahit pa ang tagal na naming hindi nagkita, Papa Dudut.
Alam mo, next week nasa Manila na ako. Doon na talaga ang bagong chapter ng life ko. Ikaw, after a month, sunod ka ha? Oo naman, susunod ako. Pero syempre, may Japan moment muna ako kasama si Lola. Kailangan ko siyang samahan eh. Wow, ang sosyal. Ang yaman niyo talaga, no? Si Lola lang yon, hindi ako. Siyang mayaman. Ako pasabit lang sa biyaya. Pero kahit sabit, dugong mayaman ka pa rin. Nako, ikaw talaga. Pero ate, gusto ko mag-thank you. At gusto ko rin mag-sorry. Alam kong nasaktan talaga kita nun. Past is past, Elmer. Ang mahalaga, okay na tayo ngayon. Oo nga, pero gusto ko lang linawin. Hindi ko kinakalimutan yung mali ko. Accountability, ika nga. Kaya nga humihingi ako ng tunay na sorry sa'yo. Okay na ako. Hindi mo na kailangang ulit-ulitin. Tsaka, diba sabi nila, time heals. Tapos na yun. Ay, ikaw talaga. Walang nagbabago. Na ano? Pangit. Maloko ka talaga. Pero, seriously ate, may gusto akong linawin. Parang serious na to ha. Ano na naman yan? Totoo to ha. Mahal pa rin kita. At hindi talaga yun nagbago kahit anong mangyari. Ang sakit din sa akin nung sinabi ko noon na tigilan mo na akong i-message. Pero natakot ako. Natakot ako na baka hindi mo kayanin. Mahal mo ko pero natakot ka. Hindi ko kakayanin. Hindi kita naiintindihan. Pero ito ha, totoo rin to. Mahal din kita, Elmer. Wow, ang sarap marinig nun. So, ibig sabihin ba nito, tayo na ulit? Depende. Kung hindi ka aalis bigla after 1 week at sabihan ako ng stop bothering me. Ay, grabe ka. Sorry na. Hindi na mangyayari yon, okay? Sorry, masyado ako nadala. Kanina ka pa sorry ng sorry. Okay lang naman. Ano ka ba? Gusto ko naman eh. Pero teka Elmer, ano nga yung sabi mong baka hindi ko kayanin? Medyo kinakabahan ako ha. Mukha lang akong walang sakit pero May sakit ka? May taning ka? loko ka, hindi ganon. May mild autism ako at ADHD. Ha? Seryoso ka? Pero alam mo hindi halata ah. Kasi nga mental condition naman siya. Mahirap pero wala na akong magagawa. Nandito na to. Nasa sistema ko na. Alam mo, hindi lahat ng laban kailangan mag-isa. Kung kaya mo akong mahalin sa imperfections ko, kaya ko ring mahalin yung lahat sa'yo. Elmer, hindi ka pabigat. Nasasabi mo lang yan dahil hindi mo pa talaga ako nakakasama ng matagal. Nako, baka mag-ibang tingin mo sa akin. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na ikaw lang ang nagpapalakas sa akin. Naiintindihan ko. Lahat tayo may mga pinagdadaanan. Hindi ko naman kinakailangan maging perpekto, di ba? Kaya ko namang suportahan ka. Gusto ko rin na mas maging buo ako. Tsaka ikaw din. Siguro magiging tama yung sinasabi nila na love will conquer all. Na makakayanan natin lahat. Na makakayanan ko kung ano man yung kondisyon mo. Pag-aaralan ko kung paano ka i-handle. Sana lang di mo ako iwan kahit gaano pa kabigat ang dala ko. Gusto ko talagang magtulungan tayo. Hindi kita iiwan, Elmer. Sigurado ako na kaya natin to. Basta magtulungan tayo, walang imposible. Salamat ate. Ay, bakit ate pa rin ang tawag mo sa akin? Huwag na yung ate. Anong gusto mo? Let me think. Dear na lang kaya? Wow, vintage vibes. Sige na nga, dear. Basta dear na tayo pagdating natin sa Manila, okay? Sige na nga, dear na. Isang buwan ang nakalipas mula nang umalis ako sa bayan namin ay sumunod naman agad si Elmer sa Manila. E di ayon, nag-live-in na kami. Kinikilig pa rin ako kasi kasama ko siya araw-araw. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na yung kakaibang quirks niya. May mild autism, ADHD episodes at bipolar tendencies pala siya. Sa isip ko ay carry ko to, love ko siya pinili ko to so laban lang. Pero papadudot grabe ha,
Ang mood swings ni Elmer ay parang weather sa Pilipinas. Hindi mo mahulaan. Minsan ang sweet-sweet niya, parang papi na gusto lang lambingin. Pero may days naman na parang wag mo siyang lalapitan, parang ibang tao na siya. Naguguluhan tuloy ako, like ano ba talaga tayo, Elmer? Kahit mga simpleng bagay nagiging komplikado. Ang sakit isipin na parang ako lang ang nagsisika para maging okay ang lahat. Pero alam mo, kahit na ganoon ay mahal ko pa rin siya. Ramdam ko na kailangan niya ako, kaya sabi ko ay push mo yan, girl. Pahabaan ng pasensya para sa love. Bawat araw, self-pep talk ang peg ko. Kaya mo to, love mo siya. Tapos isang gabi habang tulog na kami, bigla akong nagteary-eyed sa kakaisip. Hindi ko napigilan at hinalikan ko siya kasi feeling ko ay yun lang ang paraan para maramdaman niya na mahal ko siya at para maramdaman ko rin ulit yung Elmer na minahal ko. Ano ba? Anong ginagawa mo? Hinalikan lang kita. That's disgusting! Bitiwan mo ako! Hindi mo dapat ginawa yon. Alam mo dapat na mali yung ginawa mo. Sorry na. Pero ginagawa naman natin to noon na. Mag-iisang buwan na tayong nagsama dito sa Manila. Hindi mo na ako hinahalikan. Dati palagi mo naman tong ginagawa kapag nakikita tayo. Hindi ka makapaghintay? Alam mo namang marami akong iniisip. Marami akong problema. Gets ko naman. Namiss lang kita. Namiss ko yung kausap ko dati. Nagsasama nga tayo sa iisang bubong pero parang ang layo-layo mo naman. Parang may malaking harang na namamagitan sa atin. Gusto mo may mangyari sa atin. Sabi ko naman sa'yo na maghintay ka lang. Darating din tayo dyan. Hindi naman sa ganon. Nasasaktan lang ako because you're near yet so far. Pwede bang wag mong i-justify ang ginawa mo? Mali yun. Dahil walang consent yun. Ano pala tayo? Bakit tayo nagsasama sa iisang bubong? Alam mo, dear, naguguluhan ako. Hindi ko gusto ang ginawa mo. Kasi naman simula nung nandito na tayo sa Manila, I'm hoping that everything will be okay. Pangit ako, gwapo ka, oo, alam ko naman yun. Parang ang hirap sigurong paniwalaan na pwede tayo. Nagsimula na tayong bumuo ng buhay dito, di ba? Alam kong hindi perpekto pero hindi ba mahal mo naman ako? Hindi ko na alam kung pantasya lang ba itong lahat na nangyayaring ito. Hindi mo dapat sabihin yan. Hindi yan ang issue. Ang issue dito, hinalikan mo ako habang wala akong kaalam-alam. Tulog ako. Walang consent. Pero naghali ka na naman tayo before. Anong pinagkaiba nung ngayon? Kasi noon ginusto ko. Ngayon, pinagsamantalahan mo ako. Magkaiba ang ginusto at sa hindi. Ano? Hindi kita pinagsasamantalahan, ha? We're living together. Magkasama tayo sa isang bubong, ano ka ba? Bumubuo tayo ng buhay natin together. Nagmamahalan tayo. And I'm frustrated na hindi man lang kita makausap ng matino. Para bang ibang tao yung kaharap ko. Tama na. Matutulog na lang ako. Wag mo akong hawakan. Elmer? Diba sabi ko tumigil ka na? Walang patutunguhan yung mga sinasabi mo. So ano? Ano na ba talaga ako sa'yo? I'm sorry if I go beyond the boundary, ha? Patawarin mo ako kung niyakap kita, kung hinalikan kita. Patawarin mo ako kasi mahal kita eh. Sige na, matulog na tayo. Sandali. Gusto ko lang sabihin sa'yo na may trauma ako. Kasi may taong humalik at hinipuan ako noon sa lounge ng call center. It was traumatic. Parang feeling ko bumalik nang hinalikan mo ako nang hindi ko alam. Elmer? I'm sorry, ha? Hindi ko alam. I'm so sorry talaga. Alam mo, Papa Dudut, naawa talaga ako kay Elmer. Naawa ako kasi alam kong nahihirapan siya. Pero inis din ako sa sarili ko kasi parang hindi ko mapigilan ang mga impulsive moments ko. Pero paano ba? Mahal na mahal ko yung tao. Kaya kahit papaano ay hindi ko rin masisi ang sarili ko.
Matapos yung pagsubok na yon ay natutunan ko na kahit na anong pagkakamali ay hindi yon magiging hadlang kung talagang tunay ang pagmamahal. Nagkapatawaran kami ni Elmer, Papa Dudut, at kahit gaano kahirap ay pinili ko siyang ipaglaban. Nagpakatibay ako lalo na dahil alam kong hindi madali ang relasyon namin. May bipolar disorder si Elmer at alam kong malaking adjustment yon para sa aming dalawa, Papa Dudut. Unti-unti ay natutunan naming iset yung boundaries namin. Mas naging klaro ang relasyon namin. At doon ko naramdaman na mahal niya talaga ako. Isang gabi, Papa Dudut, na pag-usapan namin na i-level up ang relasyon namin. Nagsiping kami, ginawa namin sa unang pagkakataon na ipaubaya namin ang aming mga sarili sa bawat isa. Naging iisa kaming dalawa, Papa Dudut. Ang saya ko kasi ginawa namin yon nang may pagmamahal at tiwala sa isa't isa. Parang lahat ng doubts at fears ko noon ay nawala na. Hindi ko ipagkakaila, Papa Dudut, na minsan ay sobrang hirap din talaga. May mga araw na unpredictable ang mood niya. Pero sa kabila ng lahat ng kalituhan, isang bagay lang ang sigurado ako. Mahal ko po si Elmer at mahal niya ako. Alam kong hindi niya maitago ang kondisyon niya at aware din siya na minsan ay mahirap siyang pakisamahan. Pero ang pinakamahalagang bagay na natutunan ko, Papa Dudut, ay yung tanggapin siya ng buong buo. Sa bawat episode niya, nandun ako. Nakaalalay at handang magtiis. Para sa akin, yun ang essence ng tunay na pagmamahal. Hindi perpekto, pero buo. Papa Dudut, parang araw-araw na lang yatang may tensyon sa pagitan namin ni Elmer. Magkasama nga kami sa isang bubong pero parang wala ng koneksyon. Ramdam ko na hindi lang siya malayo physically pero emotionally rin. Madalas kaming magkasakitan. Hindi man physically pero masakit pa rin sa damdamin. At sa tuwing ganito ay parang pareho na kaming napapagod. Kapag nararamdaman ko na parang inaatake niya ako sa mga salita niya ay hindi ko mapigilang maghanap ng paraan para makatakas. Kaya ayon, Papa Dudut, gumawa ako ng isang bagay na alam kong mali. Nag-text ako kay Nathaniel. Alam ko na kay Nathaniel ako makakahanap ng comfort. Na makakalimutan ko ang lahat ng sakit kahit saglit lang. At hindi lang yon, nagkita pa kami, Papa Dudut. Muntik na talaga akong magkamali. May pagkakataon na parang bumalik ang dati naming samahan. Yung nakaraan namin na puno ng init at tukso. His presence was tempting. Parang natatakam pa rin ako kay Nathaniel. Pero sa kabila ng lahat ng tukso, hindi ko tinuloy. Hindi ko rin maintindihan, Papa Dudut. Habang gustong-gusto ng katawan ko na magpatangay, nasa isip ko pa rin si Elmer na kahit gaano kahirap ang sitwasyon namin ay hindi ko siya kayang pagtaksilan. Hindi ko kayang sirain ang tiwala niya kahit na madalas na akong naguguluhan sa mga nangyayari sa relasyon namin. Kaya tumanggi ako makipagsiping kay Nathaniel, Papa Dudut. Alam kong tama iyong desisyon ko. Teka, wag! Mahal, bakit? Hindi tama to, Nathaniel. Mali to. Mali. Kaya nga tayo nagkita, di ba? Dahil sabi mo miss mo na ako. Ako rin, miss na rin kita. Pero mali pa rin. Hindi ko dapat ginagawa to. Ano sinasabi mong hindi mo dapat ginawa to? Text ka ng text sa akin. Nagpapakyut ka pa sa mga chat. Tapos ngayon mali na? Ano ba tingin mo sa akin, Nika? Laruan? Nathaniel, I'm sorry. Pero nakukonsensya na ako eh. Hindi dapat ako pumunta dito. Konsensya? Huwag ka nga nagpapadikta dyan sa konsensya mo. Kaya mo bang tiisin yung nararamdaman mo? Kahit di mo aminin sa akin, kulang na kulang ka sa lambing. Ika, ibigay mo na sa sarili mo to. Alam kong gustong gusto mo rin naman to eh. No, wag! Tama na, ayoko na. Ayaw mo na?
Ang bilis naman magbago ng isip mo. Ikaw ba bipolar o yung Elmer na yun? Kanina iba sinasabi ng mga mata mo. Ibang iba rin yung pinararamdam sa akin ng mga labi mo. Nasasabihin mo mali to? Ayos ka. Alam ko gusto mo to. Tama na! Mahal. Huwag mo akong tawaging mahal. Tigilan na natin to, Nathaniel. Hindi ko pwedeng gawin to kay Elmer. Hindi ko siya kayang lokohin. Mahal naman, nandito na tayo eh. Wala namang makakaalam. Sige, wag na nating ituloy. Magbibihis na ako. Pero bago ako magbihis, Ika, baka naman meron kang ekstrang pera. Lalapit muna sana ako sa'yo para manghiram. Oo, alam ko yung role ko. Alam ko na kapag matuloy itong pagkikita natin, bibigyan kita ng pera. Dahil yun lang naman ako sa'yo eh. Parang ATM. Ang sakit mo naman magsalita, Ika. Kani-kanina lang, hayok na hayok ka sa katawan ko eh. Gustong gusto mo magpakamot sa akin tapos biglang nagbago yung isip mo. Tumigil ka nga! Alam mo, Ika, hindi ako nagkamali. Ikaw ata talaga yung may sayad eh. Hindi si Elmer. Mas ikaw talaga yung may sakit. Mas ikaw yung bipolar. Wala kang karapatan na insultihin ako at si Elmer. Bakit? Masakit ang katotohanan? Ako alam ko ginagawa ko. Eh ikaw, alam mo ba? Pabago-bago ka ng isip. Ginagawa mo akong tanga. Huwag kang pa-victim dyan. Tuwing nag-aaway kayo ng Elmer na yon, hindi ba ako chinechat mo? Sabi mo makikipaghiwalay ka na sa kanya kasi hindi mo na siya kaya. Hindi mo na kayang tiisin yung mga pinag-aagawa niya. Sabi mo pa nga parang mababaliw ka na sa relasyon ninyo eh. Tumigil ka sabi eh. Hindi ako titigil. Sasabihin ko kung anong totoo. Minahal din naman kita eh. Pero nagkataon na mahirap ako eh. Kaya kailangan ko ng pera. Hindi ko ginajustify yung ginawa ko sa'yo. Alam kong mali yun. Na parang ang dating ginamit kita. Hinuthutang kita ng pera. Tsaka isa pa nagkaroon ako ng ibang babae. Mali rin yun. Hindi ko sinasadya yun. Pero ang totoo, mahal na talaga kita. Hulog na pala yung loob ko sa'yo. Huli ko na lang na-realize. Kaya nga nung sinabi mo sa akin na magkita tayo, hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon eh. Kasi nga, alam ko sa sarili ko na mahal kita. Na mahal kita talaga. Hindi yan totoo. Heto, ayan. Ayan ang pera. Tapos na to. Tama na. Ika naman. Huwag mo naman sabihin sa akin na hanggang dito na lang tayo. Nathaniel, buo na ang desisyon ko. Mahal ko si Elmer. At gusto kong suklian yon ng tiwala niya. Hindi ko siya lolokohin. Kahit anong mangyari, kahit anong sabihin ng iba, wala akong pakialam. Siya lang ang paniniwalaan ko. Tsaka, sorry kung parang minamaliit kita ha. Pero sana matuto ka ring pahalagahan ng taong nagmahal sa'yo. Minahal kita noon, pero inabuso mo yun. Oo, medyo rough ang pagsasama namin ni Elmer dahil sa kondisyon niya. Pero alam namin na nagmamahalan kami. Okay. Edi good luck sa inyo. Good luck din sa'yo. Tsaka, wag mo na akong tatawagan. Kung yan ang gusto mo, wala akong magagawa. Sige, kakalimutan na kita. Pero bago matapos to, gusto kong pakinggan mo tong sasabihin ko sa'yo. Nung nakipaghiwalay ka sa akin, na-realize ko na mali talaga ako. Na sinayang ko yung isang katulad mo. Sana talaga maging masaya ka sa pinili mo. Huwag ka mag-alala, Nathaniel. Handa ako. Handa akong alagaan ang relasyon namin ni Elmer. At willing akong pakisama ng pagiging bipolar niya. Alam ko malalagpasan namin to. Sabi nga namin sa isa't isa, forever kaming magsasama. Mahal ko si Elmer. Pero sa totoo lang minsan naiisip ko, paano na ako? Kaya ko bang ayusin lahat ng ito? Parang sa sobrang dami ng problema nakakalimutan ko na rin kung paano ako dapat alagaan. Pero natutunan ko na may mga bagay talaga na worth fighting for. Oo, mahirap kasi si Elmer may bipolar disorder. At hindi biro ang epekto nito sa relasyon namin. Sa simula sabi ko ay kaya ko ba ito? Makakaya ko bang makisama sa ganitong sitwasyon? Napuno kami ng tampuhan, iyakan at minsan ay parang gusto ko nang sumuko. Pero naiisip ko rin na kung mahal mo ang isang tao ay gagawin mo ang lahat para intindihin siya.
Kaya isang gabi ay habang nakatulog si Elmer sa kalagitnaan ng pag-aaway namin ay nag-research ako. Napagtanto ko na hindi ko kailangang solohin ito. Kaya't dinala ko si Elmer sa psychologist. Nakakatuwa kasi habang iniisip ko na para sa kanyang lahat ng ito, ako rin pala ang natulungan. Natutunan kong maging mas mahinahon. Natuto akong magtiyaga. Ang cute nga kasi si Elmer ay natuto rin siyang mag-adjust. Unti-unti niyang naintindihan ang sarili niya. Kahit may mga pagkakataon pa rin may mga episode si Elmer, mas nararamdaman ko na may pag-asa pa ang aming samahan. Hindi ko po ipinagpapalit ang mga moment na ito. At natutunan ko po na ang pagmamahal ay hindi palaging madali. Sa tulong ng psychologist, si Elmer ay mas naging bukas at handang makinig. At ako naman po ay natuto ng mga paraan kung paano maging mas matatag sa mga pagsubok. Kaya ko po sinasabi ito kasi gusto kong ipaalala sa lahat na mahalagang mental health. Hindi lang para kay Elmer kundi para rin sa akin. Sa bawat pagtanggap, sa bawat pag-unawa, mas lumalalim ang pagmamahala namin. At kahit na ano pang dumating, si Elmer pa rin ang pipiliin ko. Happy birthday! Salamat sa pa-cake mo, dear. Parang ang mahal nitong red velvet ah. Siyempre, mahal kita eh. Ikaw talaga. Pwede naman yung simple lang eh. Tayo lang naman kakain yan. Tsaka alam mo na, bawal. Okay, no comment na lang ako. Basta masaya ako to celebrate your birthday na magkasama tayo. Kasi Sorry na. sabi ko naman sa'yo, kalimutan mo na yon. Ang importante, nabigay ko to sa birthday mo. Kaya sa birthday ko, surprise mo rin ako ha. Nako, ano pa bang wala sa'yo? May karir ka naman. Tsaka meron kang, alam mo na, ako. Maraming pera! Dapat lang talaga maraming pera, no? Basta, magtatrabaho tayo para marami tayong savings. Para makagawa na tayo ng sarili nating bahay. Kahit maliit lang at madaling linisan. Alam mo, sobrang happy ako kasi minahal mo ko. Alam mo, dear, kung masaya ka, mas lalong masaya ako na minahal mo ko. Biruin mo, natiis mo ko. Bihira na rin makahanap ng ganon. At ang swerte ko kasi nahanap kita. Worth the tiis ka naman kasi. Tsaka pinakita mo sa akin na wala kang ibang hangad kundi ang mahalin ako, mapasaya ako, ganun. Salamat pala, dear, kasi pinilit mo akong magpunta sa psychiatrist. Dati kasi parang wala akong tiwala eh. Feeling ko kasi ginagaslight lang ako. Pero dahil nandyan ka, naging panatag ako. Ang importante, okay na tayo. Iniisip na lang natin yung financial security natin. Alam mo, ayoko na maging bipolar ang laman ng wallet natin. Kapag nandito tayo sa Pinas, yan talagang pinagbawal na teknik. Ang mawalan ng laman ng wallet. Kaya nga go, work lang tayo. Pero inaalagaan naman natin ang health natin. Mahal magpagamot kapag nagkasakit. Syempre naman. Basta sobrang nagpapasalamat ako sa'yo. Kasi tinanggap mo ako kahit bipolar ako, may ADHD, mild lang naman pero kapag may episodes, pagpasensyahan mo na lang talaga. Nakokontrol ko na siya, hindi ba? Nag-improve na ako simula nang dinala mo ako sa doktor. Oo naman. Sobrang laki kaya ng improvement mo. At mas lalo ko pang naramdaman ng pagmamahal mo. Kasi never ever kang nag-ask sa akin ng kapalit. Nako, kakain na tayo nitong cake. Ay, teka. Ako na lang ang mag-slice. Konti lang kakainin mo nito ha. Mahirap na. Alam ko. Basta konti lang talagang kakainin ko. Hindi po madali ang lahat, Papa Dudut. Pero sa kabila ng lahat ng pagsubok ay natutunan ko kung paano magpasensya at umunawa sa mga bagay-bagay. Sa pagsasama namin ni Elmer ay masaya akong sabihin na pareho kaming nagtutulungan sa bawat takbang ng aming buhay. Sa amin pong kondo, hati kami sa lahat ng gastusin at syempre nagtutulungan kami sa mga pangarap namin para sa hinaharap. Hindi ko po kayang ilarawan kung gaano kalaki ang pagbabago na nararamdaman ko mula na magkasama kaming dalawa. Lalo na nang kumonsulta si Elmer sa psychologist.
Hindi lang siya nagbigay ng emosyonal na suporta, kundi pinaramdam niya rin sa akin na maganda ko. Hindi lang sa panlabas, kundi lalo na sa aking puso. Natutunan ko rin pong mahalin siya ng mas malalim at intindihin ang kanyang kalusugan. Pati na rin sa mental health niya. Dahil sa kanya ay naging mas mabuting tao ako, Papa Dudut. Ngunit hindi ko po maitatanggi na may mga pagkakataong nahihirapan pa rin po ako. Hindi ko po agad naintindihan ang bipolar disorder ni Elmer. Grabe po ang adjustment na kailangan ko. At minsan, ang mga mood swings niya ay mahirap pakisamahan. Kaya nagkakaroon kami ng tensyon. Pero sa mga ganong pagkakataon ay pinipilit ko pong intindihin siya. At natutunan ko rin na hindi ko dapat gawing responsibilidad ang pagpapasaya sa kanya. Kailangan ko rin pong magpatawad sa sarili ko at matutunan kung paano maging matatag para sa kanya. Ngayon po ay nagawa ko na pong yakapin ang lahat ng aspeto ni Elmer, pati ang bipolar side niya. Sabi ko nga ay pahabain ko pa ang PC ko para sa kanya. At sana po sa tulong ng pagmamahal namin ay magtulungan kami para mapanatili ang magandang relasyon. Umaasa po akong mabibigyan kami ng lakas at magandang kalusugan para magpatuloy ang aming pagmamahalan at maging normal ang aming pagsasama sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng pagkakataon sa akin na maibahagi ang aming kwento. Sana po'y magbigay gabay ito sa mga taong may katulad ko na pinagdadaanan at matutunan nilang mag-intindi sa mga tulad ni Elmer. Gusto ko pong makita ng lahat na sa kabila ng mga pagsubok ay may pag-asa pa rin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Ika. Sa totoo lang, ang mga taong may bipolar disorder ay hindi iba sa atin. May mga pangarap, may nararamdaman at may mga laban din na kailangang pagdaanan. Hindi madali ang kanilang pinagdadaanan. At tulad natin, sila rin ay nangangailangan ng pagmamahal, pag-aalaga at respeto. Hindi biro ang bawat araw na sinusuong nila, lalo na kapag ang kanilang emosyon ay mabilis magbago. Kaya't sa halip na husgahan, sana ay matutunan natin silang tanggapin at unawain. Ang mga taong may bipolar disorder ay may kakayahan ding magmahal. Tulad ng ibang relasyon, kailangan nilang matutunan kung paano maging responsable sa partner. Ang kailangan nila ay suporta, hindi panghuhusga. At ang pagkakataon na maging mabuting tao at partner. Sa bawat relasyon, mahalaga ang komunikasyon, pangunawa at pasensya. Kung may taong may bipolar disorder sa inyong buhay, tandaan na may mga pagkakataong mahirap silang kontrolin, pero hindi ito nangangahulugang hindi sila karapat-dapat sa pagmamahal. Sa halip ay bigyan natin sila ng espasyo at pagkakataon na ipakita ang kanilang kakayahan na magtaguyod ng isang malusog at matatag na relasyon. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi na siguro mawawala sa uso ang pagbabayad ng utang na loob sa kapwa mo, lalo na sa ating mga Pilipino. Minsan o madalas, mas nababaon pa tayo sa utang na loob kaysa utang sa pera mismo. Ikaw, kapuso, naranasan mo na bang hindi makabayad ng utang na loob? Dear Papa Dudut, sabi ng iba, walang abusado kung walang magpapaabuso. Ginawa ko din ang kasabihan na ito para sa sarili ko dahil aminado akong inabuso ako.
at aminado rin akong may kasalanan din ako doon. Ako nga pala si Troy, 35 years old, wala pang isang taon mula nang naganap ang ikukwento ko sa inyo tungkol sa amin ng 40 anyos kong kuya na si Goyo. Bagay nga siguro sa kanya ang pangalan niya, naisip ko lang. Lagi kasi niya akong nagogoyo noon para tulungan siya sa mga pasanin niya sa buhay. Pareho na kaming pamilyado at may mga responsibilidad na sa buhay, pero mas pinili ni kuya na idagdag ang sarili niya sa mga obligasyon ko. Hindi ko na kasanayang tumanggi kapag hinihingan ako ng tulong ng mga mahal ko sa buhay. Lalo na si Kuya Goyo. Kaya siguro panay noon ang lapit niya sa akin dahil alam niya ang kahinaan kong yon. Inabuso niya ang pagiging mahina ko sa aspetong yon at patuloy na sinasahod ng mga kamay niya sa akin sa tuwing alam niyang may maibabahagi ako sa kanya. Ang naaalala kong nagpabago ng buhay naming magkapatid ay noong nilapitan niya ako para tulungan siyang makahanap ng trabaho rito sa Maynila. Wala siyang pasabing nagtungo sa bahay naming mag-asawa, Papa Dudut. Nagulat na lamang ako nang madatnang ko siyang kampanteng nakaupo sa sala namin. Tiningnan ako ng aking asawa, si Charlene, bago siya nagpaalam para pumasok sa kwarto namin. Iniwan kami ni Charlene sa sala para makapag-usap na magkapatid. May hinala na ako sa kung ano man ang dahilan ng pagpunta ng kapatid ko sa bahay. Hinintay ko na lamang na kumpirmahin niya yon kapag nagsalita na siya. Marami muna siyang naging kwento para mapaikot ako. Kabado na ako noon at halos hindi ko na maintindihan ang mga sinasabi niya dahil tumatakbo na sa isipan ko ang mga posibleng tulong na gusto niyang hilingin sa akin. Noong medyo nakapag-ipon na siya ng lakas ng loob ay sa kanya sinabi ang totoong intensyon niya sa pagpunta sa Maynila. Sa huli ko lang din napansin na meron pala siyang dalang malaking bag na hula ko noon mga damit at sapatos niya. Mas lalo akong kinabahan dahil nakumpirma nga ang isa sa mga hinala ko sa pagluwas niya sa Maynila. Siguro naman napansin mo na itong dalawang bag ko sa gilid ng sofa nyo. Ngayon lang din nung sinipa mo. Kasi parang ayaw mo igawi yung mata mo sa bag ko Pasensya ka na kuya, nakatutok lang kasi ako sa mga sinasabi mo Ay, lalakasan ko na loob ko ha. May kinalaman kaya sa sasabihin mo yung mga bag na dala mo? Oo, meron. Ano bang balak mo kuya? Nahihiya ako Ngayon ka pa mahihiya, marami ka nang nahinging pabor at tulong sa akin. Mukhang binibilangan mo na ako Hindi dapat ganyan kapag kadugo. Wala naman ako masamang intensyon sa sinabi ko. Andito na rin naman tayo. Troy, lumuwas ako rito sa Maynila para humingi sana ng tulong sa'yo. Kailangan mo ba ng pera kuya? Kasi kung oo, malabong mapahiram kita. Kasi simula pa lang naming magbayad ng loan Kailangan ko nga ng pera pero huwag kang mag-alala. Hindi ako hihingi sa'yo. Ano bang may tutulong ko sa'yo? Bahay. Hindi kita kayang bilhan ng bahay kuya. Kaya nga ako nag-loan para may pandagdag ako sa down payment ng kukunin naming bagong bahay ni Charlene. Hindi ako hihingi ng bahay, ikaw talaga. Kailangan ko sana na matutuloy ang pansamantala rito sa Maynila para sa papasukan kong trabaho. Pwede kitang tulungan sa Sabado para maghanap tayo ng matutuluyan mo. Saan ka ba nakakuha ng trabaho? Wala pa nga Ha? Akala ko naman may nakuha ka ng trabaho. Dapat unahin mo yun bago ka humanap ng matutuluyan. Yung titirahan mo dapat malapit lang dun sa trabaho mo. Yun nga rin ang naisip ko Paano yan? Gusto ko sana na kung pwede. Kung pwedeng ano? Kung hindi naman masyadong abala pwede bang dito muna ako sa inyo ni Charlene makituloy? Habang naghahanap ako ng trabaho? Mga gaano ka kaya katagal bago ka makahanap ng trabaho? Ipanalangin mo na bago matapos ang buwan makahanap na ako ng trabaho. Para makaalis na rin kagad ako dito. Pwede ba?
Ang hirap kasi maganap ng trabaho dito sa Maynila, kuya. Marami kang kakumpetensya. Alam ko naman kung anong kakayahan ko. Malaki man ang kompetisyon, alam kong kaya ko yung maipanalo. Ako pa ba? Wala ka bang tiwala sa Kuya Goyo mo? May tiwala naman. Malaki tiwala ako sa'yo. Kaya lang kasi, paano yung mag-ina mo sa probinsya? Kaya ba nilang malayo sa'yo? Si Nadina? Ayos lang yun. Suportado niyang pagluwas ko dito sa Maynila. Alam niyang kailangan namin magsakripisyo na malayo sa isa't isa dahil lumalaki na rin ang anak namin. Yun nga kuya eh. Lumalaki na ang anak ni Dina kaya kailangan niya ng tatay na makikita niya araw-araw para gabayan siya. Malaking gabay na si Dina sa anak namin. May tiwala ako sa asawa ko. Di kasi natin masasabi eh. Para namang ayaw mo akong tulungan, Troy. Hindi naman sa ganun. Ang dami mo naiisip na rason para tablahin ako eh. Ayaw mo bang umasenso ko katulad mo? Aba syempre gusto ko. Kaya lang… Kaya lang ano? O sige na, payag na ako. Talaga? Yun! Wala nang baw yan ha? Oo, kakausapin ko si Charlene mamaya. Ayos lang ba sa'yo kung dito ka lang sa sala matutulog? Isa lang kasi ang kwarto rito eh. Ay naku, walang problema. Kahit sa banyo mo pa ako patulugin, ayos lang. Nakita ko kung gaano kasaya si Kuya noong pumayag akong makituloy muna siya pansamantala sa bahay namin ni Charlene. Wala na naman akong nagawa, Papa Dudut. Nasabi ko naman sa inyo na kahinaan ko talaga ang mga mahal ko sa buhay, kabilang na roon syempre si Kuya Goyo. Walang palya ang paghingi niya noon ng tulong sa akin. Malaki pa nga ang utang niya sa akin na hindi ko sinabi kay Charlene dahil siguradong pag-aawayan naming mag-asawa. Hindi ko na siningil pa si Kuya sa mga inutang niya dahil alam kong wala siyang kakayanan para bayaran ako. Palipat-lipat din kasi noon ang trabaho si Kuya sa probinsya. Pinakamatagal na siguro niyang naging trabaho ay yung pagbabantay ng maliit na warehouse sa amin. Inabot siya ng 10 buwan bago siya tinanggal dahil nakahanap na raw ng bagong magbabantay sa warehouse. Naalala ko na ng mga sandaling yon, ang galit niya nang malaman niyang tinanggal siya para ipagpalit sa mas bata. Sinubukan niyang pagwalaan ng boss niya pero pinigilan ko siya, Papa Dudut. Sinabi ko na makakahanap pa siya ng bagong trabaho at inabutan ko siya ng 2,000 para makapagsimula siyang muli. Hindi siya kagad nakahanap ng trabaho kaya napilitan akong pautangin siyang muli. Halos hindi natapos ang pagpapautang ko sa kanya, Papa Dudut. Mabuti na lamang at nakapasok siya ng trabaho sa palengke kaya nahinto na ang pag-utang niya. Yun nga lang, Papa Dudut, natanggal din siya sa trabaho niya sa palengke kaya naisipan na niyang lumuwas ng Maynila. Hindi man lang niya itinawag sa akin ang mga nangyari. Ginulat na lang niya ako sa pagdating niya. Wala akong naisip na matinding dahilan para makahindi sa kanya dahil nakonsensya naman ako kung hindi ko siya tutulungan. Pamilyado rin naman akong tao kaya alam ko noon na kailangan ni Kuya Goyo na mabuhay ang kanyang mag-ina dahil siya na lamang din ang inaasahan sa kanila. Naawa ko sa kanya kaya siguro lagi niya akong napapapayag sa mga hiling o pabor niya. Papa Dudut, noong gabi ay kinausap ko na si Charlene sa naging desisyon kong kupkupin muna si Kuya pansamantala habang naghahanap siya ng trabaho. Natakot ako sa magiging reaksyon ni Charlene lalo't nag-decide ako nang hindi man lang siya kinukonsulta. Nasa kwarto na kami noon at handa na para magpahinga. Nakaharap siya sa salamin habang sinusuklay ang buhok niyang abot hanggang balikat. Pinagbasdan ko siya at hinintay na matapos ang ginagawa niya bago ko binuksan ang aking bibig para sabihin sa kanyang nangyari sa pag-uusap namin ni Kuya Goyo. Lusaw na ako. Ha? Kanina ka pa nakatitig sa akin habang nagsusuklay eh. Sorry.
Nagandahan lang siguro ako. Sa suklay o sa akin? Siyempre sa'yo. Kahit anong suklay pa ang nakapaligid sa'yo, ikaw pa rin ang tititigan ko. Pakilig naman to. Charlene, Nako, mukhang may kailangan ka. paano mo naman nasabi? Kilala na kita. Kapag may kailangan ka, bobolahin mo muna ako, tsaka mo babanggitin ng seryoso ang pangalan ko. Grabe ka naman. O bakit? Wala ka bang kailangan? Meron. Di tama ako. Babae talaga lagi ang tama eh. Dahil may kailangan ako, hindi na ako makikipagtalo dyan sa sinabi mo. Sana palagi kang may kailangan. Naghahanap kasi ng trabaho si Kuya Goyo. Parang nabanggit nga niya kanina sa akin nung dumating siya. Hindi ko lang masyado tinanong kasi masusunog na yung piniprito kong isda. Nagpapatulong kasi siya sa akin eh. May opening ba na trabaho sa kumpanya niyo ngayon? Walang opening dun, tsaka hindi naman pwede si Kuya ron. Yun nga rin ang naisip ko. Ano bang tulong ang kailangan niya? Kailangan niya ng matutuluyan. Troy, wag mo sabihin. Nagipit na rin kasi ako kanina eh. So nagdesisyon kang patuloyin siya rito nang hindi man lang ako sinasabihan? Sorry, Troy naman! hindi lang ako makahindi. Kailan ka ba matututong humindi sa kapatid mong yan, ha? Akala ko naman makikitulog lang ngayong gabi rito sa bahay. Yung Mga pala, ilang araw lang naman siguro siya rito. siguro? Yan ba ang pangahawakan mo? Siguro? Kailangan ko magtiwala sa kanya. Sana makahanap siya agad ng trabaho para makaalis na siya rito. Paano kung wala siyang mahanap? Alam mo namang hindi sapat ang kinikita nating pareho ngayon. May loan pa tayong kailangan bayaran. Nagalaw na nga natin yung ibang ipon natin dahil ilang beses nang nagkasakit ang baby natin. Alam ko naman yun. Gusto ko nga sanang tumanggi kanina pero naawa kasi ako kay Kuya. Sa atin, kailan ka maaawa? Kumpara naman sa buhay niya, mas nakakaangat tayo. Di pa tayo umaabot sa punto na kailangan tayong kaawaan. Alangan namang hintayin pa nating umabot tayo ron. Hindi tayo aabot doon. Masipag tayong pareho. Kung magpapatuloy ka magpaabuso sa kapatid mo, mabilis lang tayong aabot doon, maniwala ka. Huwag ka namang ganyan, Charlene. Ang sinasabi ko lang, may kanya-kanya na kayong buhay. May kanya-kanya na kayong pamilya. Kailangan natin minsan magdamot dahil may sarili na tayong obligasyon. Hindi ko kasi magawa yun kay Kuya eh. Alam mo namang siya na lang ang natitirang pamilya ko. Siya na lang ang natitirang pamilya mo? Anong tawag mo sa amin ng anak mo? Ano kami para sa'yo? Halaman? Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Alam mo namang hirap ako magpaliwanag, Charlene. Sana intindihin mo na lang ako. May magagawa pa ba ako? Nakapag-desisyon ka na. Hindi na to mauulit. Sa susunod sasabihin ko na muna sa iyo yung mga hiling ni Kuya bago ako magdesisyon. Promise. So may inaasahan ka pang susunod na pabor sa kuya mo. Sana wala na pero… Charlene naman, alam mong mahina ako magpaliwanag eh. Ano pa nga ba magagawa ko kundi intindihin ka na lang? Ayusin mo na lang yung kama. Matulog na tayo. Papadudo, tinalikuran ako ni Charlene habang nakahiga kami sa kama. Alam ko noon na masama pa rin ang loob niya pero wala na siyang magawa, Papadudot. Nahiya ako sa asawa ko dahil dagdag pasanin na naman sa bayarin namin si Kuya Goyo. Mas malaki ang ambag noon ni Charlene sa mga bayarin namin sa bahay kesa sa akin. Dahil mas maganda ang pinagkakakitaan niya. Kaya naman talagang dinalangin ko na sana'y makahanap kaagad ng trabaho si Kuya Goyo. Hindi na ako nakatulog pa kaya mas pinili kong magbukas ng Facebook. Baka sakaling may matisod akong trabaho para kay Kuya. Nabigo ako sa paghahanap kaya nahiga na lamang akong muli, Papadudot. Sa pagpikit ko ay nahila agad ako ng antok. Nakatulog ako kaagad at nakapaglakbay na ang utak ko sa mundo ng mga panaginip. Sa panaginip ko ay nagbalik ako sa pagiging bata at kasama ko raw noon ang Kuya Goyo ko. Hawak niya noon ang kamay ko at nasa gilid kami ng kalsada. Hinihintay daw namin noon ang mga magulang namin at may nakita kami mula sa kaliwa na sasakyan
na paparating at papalapit sa amin. Na-excite kaming pareho ni Kuya pero paglapit sa amin ng sasakyan ay nakita naming karo pala ito ng patay. Sinilip namin ang loob ng karo at doon ay nakita namin ang mga kabaong ng magulang namin. Doon ako nagising, Papa Dudut. Pinagpawisan ako sa pagkakabangon ko at napatingin ako kay Charlene na mahimbing pa rin sa kanyang pagtulog. Bumangon ako sa kama at saka tinungo ang banyo. Naghilamos ako roon para mawala ang takot sa mukha ko. Napatingin ako sa salamin sa banyo at doon ay biglang nanumbalik lahat ng alaala ko noong namatay ang mga magulang namin ni Kuya Goyo noong bata pa lamang kami. Namilit akong magpabili ng laruan sa mga magulang ko sa palengke at doon ay naganap ang trahedyang nagwasak sa pamilya namin. Nagkaroon ng barilan sa pagitan ng mga armadong kalalakihan at mga pulis sa palengke kung saan ay andon ang mga magulang namin. Napatay ng mga armadong lalaki ang mga magulang namin, Papa Dudut. Mula noon ay kami na lamang ni Kuya ang naging magkasama sa buhay. Palipat-lipat kami noon ng tirahan. Pinagpasapasahan kami ng mga tiyahin namin noon na ampunin kapalit ng pagiging kasambahay namin sa kanila. Kapag nanawa na sila sa aming serbisyo ay saka kami paaalisin. Nung wala nang kumupkup sa amin ay si Kuya na ang nagsikap na itaguyod kami sa buhay. Pinag-aral niya ako habang nagtatrabaho siya. Hindi na siya nakapag-aral pa dahil mas inuna niya ako. Kaya pinangako ko sa sarili ko na tutulungan ko siya sa abot ng makakaya ko dahil malaki ang naging utang na loob ko sa kanya. Papadudot yun ang totoong dahilan kung bakit hindi ko siya magawang hindian sa lahat ng mga hinihingi niyang pabor sa akin noon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nagsimula na ngang tumira si Kuya Goyo sa bahay namin ni Charlene. Hindi naman pinaramdam ni Charlene na masama ang loob niya, alang-alang sa akin. Sa unang linggo pa lamang na nakatira siya sa bahay ay nahirapan na kaming mag-asawa. Kami ni Charlene madalas ang nag-a-adjust noon sa pakikisama sa kanya, Papa Dudut. Naging makalat ang sala dahil sa mga gamit niya na sinasabit niya lamang kung saan-saan. Nahiya na tuloy kaming tumanggap ng bisita dahil sa itsura ng sala namin. Nangamoy paa at pawis na rin sa bahay dahil nakakatamarang maligo ni Kuya at di namin masabi ni Charlene sa kanya dahil baka ikasama ng loob niya. Nahiya nga ako kay Charlene dahil siya ang naglilinis ng kalat ni Kuya. Tuwing lumalabas noon si Kuya ay saka nililinis na Charlene ang mga naging kalat niya mula sa sala hanggang sa banyo. Hindi ako nakarinig ng reklamo kay Charlene pero nararamdaman kong hindi siya masaya sa mga nangyayari. Lagi na rin kaming nauubusan noon ng pagkain dahil masibang kumain si Kuya. Naging mapili rin siya sa mga pagkain at madalas ay siya ang nagsasabi sa amin kung ano ang gusto niyang kainin. Buti sana kung nag-aambag siya sa amin noon pero ni piso ay hindi kami nakakatanggap sa kanya dahil wala pa naman siyang nahahanap na trabaho. Hindi pinalad si Kuya na makakuha kaagad ng trabaho tulad ng inaasahan niya, Papa Dudut. Nainis siya dahil pakiramdam niya mas magaling siya sa mga nakasabayan niyang nakukuha sa mga sinubukan niyang pasukan. Dahil nga rin siguro sa galit kaya napadalas ang pag-inom niya ng alak. Panay noon ang hingi niya sa akin ng pangbili ng alak at pulutan. Hindi ko yun sinabi kay Charlene dahil siguradong mas lalong magagalit ang asawa ko sa akin. Pinakiusap ko na lamang kay Kuya na kung iinom siya ay dapat tulog na ang asawa ko. Madalas na rin akong napupuyat noon dahil gusto niyang samahan ko siya sa pag-inom dahil nalulungkot daw siyang mag-isa. Sinamahan ko na lamang kahit isang shot lang ako para wala na rin siyang maging sama ng loob sa akin. Tulad na lamang noong minsang inaya niya akong mag-inuman. Tumanggi ako dahil sinabi ko na maaga akong aalis ng bahay. Nagtampo siya at pinaramdam sa akin na malungkot siya dahil sa nangyayari sa buhay niya. Napilitan tuloy akong magpuyat para lamang masamahan siya, Papa Dudut.
Hayaan mo namang uminom, Troy. Para kang bagito sa inuman eh. Isang shot pa. Baka kasi sumakit ang ulo ko bukas pagising, kuya. Marami akong kailangan asikasuhin sa trabaho kaya maaga akong papasok. Trabaho na naman ang pinoproblema mo. Hayaan mo nga muna yan. Magpasaya na lang tayo ngayon bago pa magising si Charlene. Narinig kaya niya tayo? Maririnig niya tayo kung panay ang taas mo ng boses, kuya. Tsaka bago pa niya tayo marinig, mas maganda kung matutulog na tayo. Ituloy na lang natin ang inuman na to kapag day off ko na. Gusto ko lang naman kasi makatulog eh. Kaya ako umiinom. Di matulog ka na. Subukan mo lang pumikit. Di naman kailangan idepende sa alak ang pagtulog. Kukunin ko na tong alak para maitago ko na. Muntik na nga palang makita ni Charlene nung isang gabi yung alak na di mo naubos. Mabuti na lang nahila ko siya palayo sa ref bago pa niya nakita. Kaabanggit mo kay Charlene, lalo ko tuloy namimiss ang kasawa ko si Dina. 30 na rin si Charlene, no? Oo, 30 na nga. Pareha sila ni Dina. Namiss ko tuloy yung pagbubunga nga ng asawa ko kapag may kapalpakan ako. Mula nang lumuwas ako rito sa Maynila biglang nanahimik ang mundo ko. Pero alam mo, bigla ko hinanap yung ingay ng asawa ko. Baka oras na para umuwi ka sa inyo, kuya. Sigurado ako namimiss ka na rin ni Dina. Kung pwede lang eh. Pero nangako ako na hindi ako uuwi hanggat wala akong trabaho. May intindihan naman niya siguro yon. Di naman ganun kadali maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Nakapagbitiw na rin ako ng salita. Sabi ko nga, may intindihan ka niya. Ganyan din naman si Charlene nung unang beses na nawalan ako ng trabaho at kinailangan kong maghanap ng bago. Naintindihan niya na di madali humanap ng trabaho sa panahon ngayon kaya sigurado ako na ganun din si Dina kapag sinabi mo sa kanya. Alam ko naman kaya niya ako maintindihan. Pero andun pa rin yung hiya eh. Namimiss ko talaga si Dina. Oo, sakit ng ulo minsan ng mga babae sa buhay natin. Pero kapag nawala naman sila, saka natin hinahanap-hanap. Sana nga magkasama na kayo ni Dina, kuya. May paraan naman para magkasama kami ulit na mag-ina ko. Di gawin mo. Pwede kaya? Paanong pwede? Gusto ko sanang paluwasin sila rito sa Maynila eh. Tapos? Nakakahiyaman sa'yo, bunso. Pero hihiling sana ulit ako ng pabor. Pabor ulit? Naku, ayan na. Mukhang nakakahiya nang ang pasadahan yung pabor na sinasabi ko. Kung kaya ko, pwede naman kitang pagbigyan sa pabor na yan kung ano man yan. Madali lang naman tong pagbigyan. Ano nga? Ayos lang ba kung luluwasin na Dina rito sa Maynila? Sagot naman nila ang pamasahe. Huwag kang mag-alala. Hindi ako hingi sa'yo kasi nakakahiya na rin. Di naman ako may-ari ng Maynila eh. Lumuwas lang sila kung kailan nila gusto. Hindi ko naman may pagbabawal yun. Pero pag-aari mo kasi itong bahay. Ha? Anong ibig mong sabihin, kuya? Ito naman hindi pa makalata sa gusto kong puntuhin. Sige, didiretsohin ko na nga. Pwede bang makituloy din dito mag-ina ko? Hala, parang hindi na tayo kakasya rito sa bahay niyan. Ikaw pa nga lang dito sa sala halos sakop mo na. Payat naman pareho mag-ina ko. Kaya ko na silang isiksik dito sa sala kasama ko. Hindi naman sila magiging komportable nun. Kawawa naman sila. Mas kawawa sila kung hindi nila ako makakasama. Tsaka baka hindi sila komportableng gumalaw dito. Baka mahiya si Dina. Naku, makapal ang mukha nun. Wala nang hiya-hiya sa panahon ngayon. Ano, tawagan ko na ba si Dina para palosin na bukas? Hala, agad-agad? Sabik na kasi ako makasama sila eh. Ipagpapaalam ko muna kay Charlene, kuya. Paano kung hindi siya pumayag? Ayun lang. Ang hirap na di makasama mag-ina ko. Nawawalan ako ng inspirasyon para makahanap ng trabaho. Gawin mo na lang munang inspirasyon ng pagkakalayo nyo. Para mas lalo kang ganahan na maghanap ng trabaho. Kapag mabilis ka makakuha ng trabaho, mas mabilis mo silang makikita, di ba? Wala na ba talagang tsansa na pumayag ka? Alam mo naman na kailangan kasama ko si Charlene na magdesisyon. Mag-asawa kami. Baka naman pwede mong palagpasin to ulit nang hindi na kinukonsulta sa kanya. Saka mo na lang sabihin kapag nandito na yung mag-ina ko. Para wala na siya magawa. Magagalit naman yun kapag binigla natin siya. Mag-uusap na muna kami. Naalala ko mula nung namatay sina nanay at tatay. Sa akin ka lang lagi humingi ng tulong at pabor. Ni minsan hindi kita tinanggihan, no? Oo, hindi ka nga tumanggi. Kasi ganun kapag kadugo mo. Lalo na kung malaki na itulong sa'yo.
Sige, tawagan mo na si Dina. Paluwasin mo na siya kung kailan siya pwede. O paano si Charlene? Kala ko ba mag-uusap muna kayo? Baka di pumayag yun. Ako nang bahala. Nakapagbitiw na naman ako ng salita at alam kong hindi yon magugustuhan ni Charlene kapag nalaman niya. Napapayag ko nang matulog si Kuya after niyang tawagan si Dina para paluwasin na sila pag sikat pa lamang ng araw. Nagpasalamat si Kuya sa akin at sinabi na masaya siyang nakakabayad na ako ng utang na loob sa kanya. Sinagot ko na lamang yon ng matipid ng ngiti at saka nagpaalam na para pumunta sa kwarto namin ni Charlene. Inasahan kong tulog na ang asawa ko pero pagkabukas ko ng pintuan ay nakita ko siyang nakasandal lamang sa headboard ng kama at nagbabasa ng libro. Nakasuot ng reading glasses niya na medyo lumuluwag na sa kanya. Nang maramdaman niya ang pagpasok ko ng kwarto ay napatingin siya sa direksyon ko. Initian niya ako at inaya na sa kama para magpahinga. Nag-aalangan pa ako at sinabing magbabanyo muna ako. Hindi naman ako naiihi o di kaya naman ay kailangang madaliin ang pagsisipilyo pero nagtagal ako sa banyo para practicein kung paano ko sasabihin kay Charlene na napag-usapan namin ni Kuya Goyo. Noong sa tingin ko ay kaya ko nang harapin si Charlene ay saka ako lumabas ng banyo. Napansin niya na siyempre nagtagal ako sa banyo. Alam niyang kapag nagtutungo ako doon mabilis lamang dahil na liliitan ako sa banyo namin at pakiramdam ko ay hindi ako makahinga. Inaya niya akong muli para tabihan siya. Ibinabana niya ang librong binabasa niya at saka tinanggal ang reading glasses niya. Hinarap niya ako at parang gusto akong lambingin. Nakita ko yung oportunidad para sabihin sa kanya ang napag-usapan namin ni Kuya Goyo. Napalunok pa ako ng malakas nang nilapit na niya ang mukha niya sa akin. Doon ay napansin niyang parang may gusto akong sabihing seryoso sa kanya. Tiningnan niya akong muli sa mukha at parang hinuhulaan kung ano ang laman ng isipan ko. Hindi ako noon makatingin sa kanya dahil nakakaramdam ako ng kaba, Papa Dudut. Napahinga siya ng malalim at saka kinumpronta ako sa posibleng problema na nasa isipan ko. Hindi ko pa man nasasabi noon pero dumilim na ang itsura niya, Papa Dudut. Nasira ko tuloy ang mood niya. Kung bakit naman kasi nasakto pa na humingi ng pabor noong gabing yon, si Kuya Goyo. Tapatin mo na ako, Troy. Ha? Anong ha? Sabihin mo na sa akin kung ano man yung gusto mong sabihin. Paano mo naman nahulaan na meron akong sasabihin sa'yo? Namula agad ang mga tenga mo nung tinignan kita. Hindi ka makatitig sa akin. Pinagpawisan bigla ang ilong mo kahit naka-aircon tayo. Senyales yan na may bumabagabag sa'yo. Grabe? Ganyan mo na ba ako kakilala? Ang tagal na nating nagsasama. Ang dali mo na lang talagang basahin. Magagalit ka ata kapag sinabi ko eh. Mas magagalit ako kapag hindi mo sinabi ngayon. Mag-promise ka muna na di ka masyadong magagalit. Ayoko mangako. Nagkausap kasi kami ni Kuya Goyo kanina. Good news ba yan? Aalis na ba siya? Kailan? Walang aalis pero may darating. Ano na naman yan, Troy? Luluwas bukas yung mag-ina ni Kuya. Sina Dina? Oo. Sana sinabi mo na hindi sila pwedeng tumuloy dito sa bahay, ha? Hindi eh. Bakit hindi? Mamaya umasa sila na pwede sila rito sa bahay. Saan sila matutulog niyan kapag dumating sila? Natawagan na kasi ni Kuya si Dina. Tinawagan ng kuya mo si Dina? At nasabi na ni Kuya na sa sala sila matutulog ng pamilya niya. Ano? Oo, hinaan mo lang ang boses mo. Baka magising si baby. Nasisiraan na ba siya ng ulo? Bakit siya magdedesisyon na patuloyin na mag-ina niya rito? Bahay niya ba to? Sabi ko nang hinaan mo lang ang boses mo eh. Kumalma ka nga. Wag mo akong
utusang kumalma dahil nanggagalaiti na ako sa galit ngayon. Ang kapal ng mukha ng kuya mo para patuloyin dito ang mag-ina niya nang hindi man lang nagpapasabi sa atin? Actually, sa akin siya nagpaalam. At pumayag ka agad? Oo, Pumayag ka nang hindi man lang muna sinasabi sa akin? kapatid ko kasi yun eh. At asawa mo ako! Bahay natin to! Tayong dalawang dapat magdesisyon dito! Hindi pwedeng ikaw lang! Naipit na rin kasi ako kanina. At mas lalo ka pang gigipitin ng kuya mo kung patuloy mo siya pinagbibigyan sa mga gusto niya! Ngayon lang naman to. Anong ngayon lang? Akala mo ba hindi ko alam ang mga palihim mong pag-aabot ng pera sa kanya? Hindi lang ako kumikibo pero alam ko yon. Di ko lang kasi talaga matanggihan si kuya eh. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Magkapatid kayo! Dapat nga walang bayaran ng utang na loob eh. Lalo na parehas pa kayong pamilyado. Naaawa rin kasi ako kay kuya. Nalulungkot siya kasi wala na nga siyang mahanap na trabaho, di pa niya kasama yung mag-ina niya. At sa ating ba hindi ka naaawa? Kaya naman natin eh. May mga trabaho tayo tapos mapalad pa tayo na magkasama tayo sa iisang bahay. Hindi tulad ni kuya. Bakit parang kasalanan natin kung nakakaangat tayo sa kanila? Kasalanan bang nagsikap tayo para makuha yung mga meron tayo ngayon? Kailangan ba nating mag-guilty sa estado natin dahil lang hindi natin sila katulad? Naaawa lang naman ako. Pansamantala lang din naman to. Pansamantala? Ganyan din ang sinabi mo sa kuya mo eh. Pansamantala lang siya rito pero ilang buwan na ba siyang nakakalibre ng tirahan dito? Baka makatulong ang mag-ina niya para maging ganado siya sa paghahanap ng trabaho. Ako, kailan kaya ako gaganahan sa sitwasyon natin ngayon? Hindi ko na maayos ang pagbabudget para sa atin ng kuya mo tapos magdadagdag pa ng panibagong papalamunin? Hindi naman sila basta-basta palamunin, Charlene. Pamilya ko pa rin sila. Pamilya mo rin kami ng anak mo, Troy. Isipin mo muna ang kapakanan namin bago ang iba. Pwede bang hayaan mo na? Nakapagdesisyon na ako eh. Gagawa na lang ako ng paraan para makaraos tayong lahat. Hindi ko pwedeng pabayaan na lang ang kapatid ko. Dahil nung mga bata pa kami at ako ang nangangailangan, di niya ako pinabayaan. Papadudot yun ang unang beses na nasigawan ko ng ganon si Charlene. Kilala ako bilang kalmadong tao pero napuno na rin kasi ako sa mga nangyayari. Mali ko na sinigawan ko ng ganon si Charlene dahil hindi rin naman niya alam ang tunay na dahilan kung bakit patuloy ako sa pagtulong sa Kuya Goyo ko. In-explain ko naman yon sa kanya at tinanggap niya ang mga sinabi ko pero alam kong masama pa rin ang loob niya dahil sinigawan ko siya. Nakonsensya ako at humingi ng sorry sa mga nagawa ko, Papa Dudut. Tumango lamang siya noon at saka sinabing magpahinga na. Pinuntahan niya sa crib ang baby namin at nung kontento na siya sa pagkakatulog ng anak namin ay saka naman siya bumalik sa kama. Sinubukan kong halikan siya pero umiwas siya sa akin, Papa Dudut. Tinalikuran niya ako at saka hinila ang kumot sa pwesto niya. Nanakit ang ulo ko noon sa pinaghalong stress at nabiting alak. Hindi ako nakatulog kakaisip sa mga nangyayari sa bahay namin. Umaga na noong natapos akong pagurin ang utak ko, Papa Dudut. Naghanda na ako para pumasok sa trabaho at hindi pa rin ako kinikibo noon ni Charlene at hindi naman nakahalata si Kuya na nag-away kaming mag-asawa noon. Bago ko umalis ay narinig ko pang nag-uusap sina Dina at Kuya Goyo. Rinig ko noon ang saya ni Kuya habang binibilinan si Dina kung saan siya bababa para mapuntahan at masundo siya ni Kuya. Noong natapos ang tawag ay agad akong niyakap ni Kuya para magpasalamat. Kahit papaano ay nawala naman yung stress ko dahil napasaya ko si Kuya, Papa Dudut. Hiniling ko noon na sana ay maging inspired na si Kuya sa paghahanap ng trabaho para rin makaalis na sila sa bahay. Alam ko kasi noon na hindi matatapos ang away namin ni Charlene hanggat andon sina Dina at Kuya. Gusto ko na rin syempreng maging payapa noon ang pagsasama namin ni Charlene. Alam ko naman na hindi madamot at hindi masamang tao ang asawa ko. Nadala lang siya ng emosyon dahil marami nga kaming utang na kailangang bayaran, tapos ay daragdag pa ang pamilya ni Kuya na kailangan naming buhayin.
Mula noon, Papa Dudut, ay nanlamig na sa akin si Charlene at madalas kapag nag-uusap naman kami ay ramdam ko ang galit sa kanya. Pinigilan ko na lamang ang sarili kong huwag magpadala sa galit dahil naipit din naman si Charlene sa sitwasyon na meron ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Wala ni Kuya Goyo si Dina sa isang beer house. Dating nakikitable si Dina sa mga customers ng beer house na pinasukan niya, Papa Dudut. At minsan ay nakatable nga niya si Kuya. Nagkaroon ng interes si Kuya kay Dina dahil sa pagiging totoo daw ni Dina. Natuwa siya dahil takles at malakas ang self-confidence ni Dina. Yun daw noon ang tipo ni Kuya sa isang babae. Mabilis silang nagkahulugan ng loob. Naging silang dalawa at nag-live-in ng ilang linggo mula noong sagutin ni Dina si Kuya. Hindi naman pinatigil ni Kuya si Dina sa pagtatrabaho sa beer house dahil malaki ang kita ni Dina sa pagpapabili ng latest drink sa mga customers niya. Inahatid sundo ni Dina noon ni Kuya gamit ang pinapasada niyang tricycle. Naging masaya silang dalawa kahit paminsan-minsan ay nagdududa si Kuya kay Dina dahil sa dami ng mga nakakatable noon ni Dina. Nilakasan na lang daw ni Kuya ang tiwala niya kay Dina para hindi na sila mag-away dahil trabaho lamang yon. Hanggang sa nabuntis na si Dina. Nagduda pa kami ni Kuya noong simula dahil tumagilid ang tiwala niya kay Dina. Isang buwan bago siya nabuntis. Nagkahiwalay sina Dina at Kuya pansamantala para makahinga dahil panay noon ang away nila. Hanggang si Kuya na rin ang unang lumapit kay Dina para makipagbalikan dahil nami-miss na raw niya si Dina. Nagkabalikan sila noong 6 na buwan nang buntis si Dina. Sinabi nga sa akin ni Kuya kahit na hindi siya ang ama ng pinagbubuntis ni Dina ay tatanggapin daw niya. Huwag lamang mawala si Dina sa kanya. Doon ko nakita na mahal ni Kuya si Dina, Papa Dudut. Noong nanganak na nga si Dina ay hindi nila napag-usapan pang muli kung si Kuya nga ang ama ng batang yon. Naging masaya naman silang pareho lalo na noong umalis na si Dina sa beer house. Akala ko nga noon ay magkakahiwalay sila pero naging matatag naman ang relasyon nila. Kahit marami silang mga naging problema. Masyadong na-in-love si Kuya kay Dina at nakita kong muli ang pagmamahalan nilang yon noong tumira na nga sila sa amin. Hindi ko noon makalimutan ang unang beses na nagsabay-sabay kaming kumain. Kakarating lang din noon ni Dina galing sa probinsya at nakatulog na nga ang mga anak namin kaya kumain na kami, Papa Dudut. Dina, damihan mo kain mo ng kanin ha. Marami silang bigas dito. Kasi buwan-buwan merong rice allowance to si Troy sa trabaho niya. Ganun ba? Uy, baka naman pwede makahingi kahit isang salup lang ng bigas para ipadala ko sa kapatid ko. Basta ba may extra Walang problema. Ay, joke lang yon, Troy. Baka mamaya magalit tong si Charlene. Bakit naman ako magagalit? Feeling ko lang naman, lagi ka kasing nakasimangot. Kaya pakiramdam ko konting mali lang namin ni Goyo, sasakalin mo na kami. Grabe ka namang manghusga. Hindi naman, uy. Binabasi ko lang din kasi sa facial expression mo. Ayun na nga. Di ba panghuhusga na yon? Nga pala Kuya Goyo. Meron pala ako nakitang opening dun sa isang eatery malapit sa trabaho ko. Naghahanap sila ng kusinero. Wag doon! Huh? Bakit naman? Hindi naman marunong magluto tong si Goyo. Magpakulo nga lang ng tubig hindi pa niya magawa ng maayos. Magluto pa kaya? Naku, pasa ko dyan tol. Itong si Dina magaling magluto. Ay naku, totoo yan! Lasang-lasa ko kung may mali sa niluto. Kahit nga may sipon ako malakas pa rin ang panlasa ko. Ah, talaga? Ay oo, Charlene! Parang itong niluto ni Troy na adobo na sobrahan sa toyo. Dapat mas marami ang nilalagay na suka kaysa sa toyo. O tingnan mo tuloy, ang alat!
Ako ang nagluto ng adobo na yan. Hindi si Troy. Ganun ba? Next time, mas marami ng konti ang suka kaysa sa toyo, ha? Tsaka huwag masyadong babara ng asukal. Hindi ko na tuloy alam kung adobo pa ba ito o humba. Payo lang naman. Salamat sa payo. You're welcome. Mauna na pala ako sa kwarto. Matutulog ka na? Tatawagan ko lang yung coordinator natin para sa binyag ni baby next year. Sige. Sunod ako sa'yo. Ligpitin ko lang itong mga pinagkainan natin. Salamat. Kuya Goyo, Dina, mauna na muna ako ha. Pasensya kung hindi ako makakasama sa kwentuhan nyo ngayong gabi. Ay, wala yun. Wala ka rin naman masyadong ambag sa dakdakan. Joke! Troy, bibinyagan na pala ang baby nyo? Oo. Teka lang ilalagay ko muna sa ref 'tong natira nating kanin. Babalik ako agad. Goyo, tanungin mo kung pwedeng isabay na sa binyag ng anak nila yung anak natin. Nakakahiya. Magpabinyag na lang tayo kapag may pera na ako. Kailan pa? Wala ka pang ang trabaho. Magtatrabaho na ako. Andiyan na kayong inspirasyon ko eh. Huwag mo na akong bolahin. Ireserba mo na lang yan kina Troy at Charlene. Gawin mo ang lahat para mapapayag silang makisabay tayo sa binyag. Para wala na tayong gastusin. Kaya naman nilang mag-asawa yun eh. Di na naman, nakakahiya na. Makikitira na nga tayo rito ng libre. Sagarin na natin. Minsan lang naman to habang gusto pa nila tayo. Nakakaawa rin naman kasi yung anak natin eh. 4 na taon na pero hindi pa rin siya nabibinyagan. Kailangan yata sa daycare center ng baptismal certificate. Sige ka, di makakapag-aral yung anak natin. Gusto mo ba yon? Siyempre hindi. Kaya nga pagbalik ni Troy, kausapin mo na siya. Ha? Susubukan ko. Tsaka, try mo ring itanong kung pwedeng pahiramin ako ni Charlene ang isusuot ko sa binyag. Medyo may katabaan siya. Pero pwede ko namang paremedyohan yung ipapahiram niya kung papayag siya. Papadudot inakala nilang hindi ko narinig ang mga pinag-usapan nilang dalawa. Nakabalik ako kaagad pero nagtago ako sa gilid para hindi nila ako makita. Noong natapos silang mag-usap ay saka naman ako bumalik ng hapagkainan. Doon naman nagpaalam si Dina para magyosi sa labas. Inisip kong paraan niya lamang yon para makorner ako ni Kuya Goyo. Minadali kong maglinis ng mesa at hindi na muna kinausap si Kuya. Hindi ko siya matignan noon dahil alam kong hinuhuli niya ang tingin ko para masabi niya ang pabor na hihilingin niya sa akin. Naramdaman ko naman na medyo alanganin din siya na kausapin ako kung hindi lang talaga nagpumilit si Dina. Sinubukan akong tulungan ni Kuya sa pagliligpit ng pinagkainan namin pero sinabi kong magpahinga na siya dahil alam kong napagod siyang mag-commute para sunduin si Dina sa terminal. Tumango na lamang siya at saka pumunta sa kusina para kumuha ng beer sa ref at saka naupo sa sala. Hinintay niyang matapos ako sa paglilinis ng mesa at binagalang ko naman dahil parang naghahanap ako ng paraan para hindi siya makausap tungkol sa binyag. Binagalan ko ang paghuhugas ng mga pinagkainan para lamang makaiwas kay Kuya. Hinugasan ko na nga rin yung mga hindi naman kailangang hugasan para lamang tumagal ako sa kusina. May mga dinagdag na rin akong nilinis tulad ng stove at microwave namin. Inisip ko pa na kung paano haharapin si Kuya at kung paano siya tatanggihan sa hihingin niyang pabor na parang natatakot na ako. Natatakot ako noon na mapasama ang loob niya dahilan para muli niyang i-bring up yung utang na loob ko sa kanya. Alam ko noon, Papadudot, na hindi ko naman mapipigilan ang sarili ko na pumayag sa gusto niya pero magiging dahilan yon para masira kami lalo ni Charlene. Sa totoo lang, Papadudot, ay hindi pa ako napapatawad noon ni Charlene sa pagsigaw ko sa kanya at pagpayag na patirahin si Dina sa bahay. Kaya alam ko noon na magiging triple ang galit ni Charlene kapag nalaman niyang gustong isabay ni Kuya ang binyag ng anak nila sa anak namin. Alam kong matagal nang pinagplanuhan ni Charlene ang binyag ng panganay namin. Marami na siyang naplano para maging espesyal ang araw na yon.
Alam ko noon na sasama ang loob niya kung merong makikihati sa espesyal na pagdiriwang na yon. Kaya naman nilakasan ko na ang loob ko at handa na akong tanggihan si kuya. Tinapos ko na ang paghuhugas ng mga pinagkainan at saka sinadya ko nang daanan siya sa sala. Doon ay nakita kong nagbubulungan sina Dina at si kuya. Grabe, parang 2 oras kang naghugas ng plato ah. Nakailang balik na ako sa labas pero hindi ka pa rin tapos. Nilinisan ko na rin kasi yung stove tsaka yung microwave. Nanlilimahid na kasi sa dumi. Yak! Buti nilinisan mo na rin. Nakakairita yung maruming kusina. Ay, teka. Lalabas lang muna ako ha. Yossi, break ulit. Sige, usap mo na kayo magkapatid dyan. Troy, may sasabihin yata sa'yo si Goyo. Goyo! Oh, eto na si Troy. Ha? May sasabihin ka, kuya? Oo eh. Ano yun? Maupo ka muna. Ay, hindi na. Maiksi lang naman siguro yung sasabihin mo, no? Para makapanik na rin ako sa kwarto. Baka hinihintay na ako ni Charlene Ano kasi, narinig ko na pabibinyagan nyo ng anak nyo ni Charlene. Oo, pabibinyagan na nga namin. Nabanggit ko rin naman kanina. Naisip ko lang kasi, paano kaya kung maging ninong ka sa anak namin? pwede rin naman. Basta hindi niya ako sisigilin tuwing Pasko. Yun ba talaga sasabihin mo, kuya? Meron pa eh. Sabihin mo na, kuya. Makikinig ako. Hindi pa kasi nabibinyagan yung anak namin ni Dina eh. Ah, talaga? 4 na taon na siya, di ba? Lagi kasi nagigipit kaya walang pambinyag. Alam mo naman sa probinsya, kailangan maganda ka pag may binyagan para hindi nakakaya sa mga ninong at ninang. Di pabinyagan yun kapag nakahanap ka na ng trabaho. Gusto ko sana kung pwede lang isabay na lang sana yung binyag ng anak namin sa anak nyo ni Charlene. Ha? Parang mahirap ata yan, kuya. May mga gumagawa naman ng ganun, sabi ni Dina. Saka para practical para sa amin, di ba? Wala rin kasi kaming pera ngayon Pero gusto na namin mabinyagan yung anak namin para kapag ginanapan ng baptismal certificate sa school, may maibigay kami. Parang di naman kailangan ng ganun para makapag-aral. Yun ang narinig ko Mas maganda ng handa, di ba? Naku, tagilid tayo dyan, kuya. Siguradong hindi papayag si Charlene. Bakit naman hindi? Ayaw ba niya mabinyagan ng pamangkin nyo? Kawawa naman yung pamangkin yung tumatanda na hindi pa nabibinyagan. Matagal kasing pinagplanuhan ni Charlene tong binyag ng panganay namin Siyempre, first baby namin to kaya todo bigay yung asawa ko. Saka limitado lang yung mga bisita na dadalo kasi gusto namin na mahalagang tao lang sa buhay namin yung pupunta. Wala naman kaming balak magdagdag ng bisita. Kung sino yung mga bisita nyo, yun na rin ang bisita namin. Kahit mga ninong at ninang ng anak nyo, baka pwedeng pasuyo na rin na gawin naming ninong at ninang ng anak namin. Wala di nyo naman kilala yung mga kinuha naming ninong at ninang. Di kikilalanin namin kapag Pasko na. Saka tiwala kami sa mga ninong at ninang na kukunin nyo. Siguradong maayos sa mga trabaho, kaya makakapagbigay ng malaking aginaldo sa Pasko. Hindi naman yun ang dahilan kung bakit namin sila kinuha para maging ninong at ninang ng anak namin Ang gusto namin, magabayan yung anak namin ng mga taong pinagkakatiwalaan namin lalo na kapag wala kami. Ganon din naman ang gusto ko sa anak namin. Magabayan siya. Sabi mo nga, mapagkakatiwalaan niya mga ninong at ninang ng anak mo. Kaya gusto ko rin ipagkatiwala sa kanilang anak ko. Ewan ko, kuya. Kakausapin ko muna si Charlene. Kung di man siya pumayag, sana irespeto nyo na lang yung gusto niya. Espesyal na araw kasi yun para sa anak namin Unang beses yun na magpapabinyag kami. Huwag mo na lang kaya sabihin kay Charlene. Kausapin mo na lang yung coordinator para isingit kami sa binyag. O kaya yung pare. Kahit kami na yung bahalang kumuha ng sarili naming ninong at ninang para sa anak namin. Pwede na kaya yun? Malabo talaga yan, kuya. Pero pwede ko naman kayong pautangin kahit papano para kung gusto nyong pabinyagan yung anak nyo, pwede nyong gawin sa ibang araw. Paano naman yung handa namin? Hindi naman kailangan ng handa, kuya Ang importante, mabinyagan yung anak nyo. Selebrasyon pa rin yun Kailangan pa rin ng handa siyempre. Saka unang beses din yun na magpapabinyag kami. Gusto rin namin gawing espesyal at memorable parang yun sa inyo. Mas magiging espesyal yun, kuya, kung solo nyo yung binyag.
Mas magiging espesyal yun kapag magkakasama tayong pamilya sa binyag. Matutuwa sigurado ang mga magulang natin kung nasan man sila kapag nakita nila tayo na magkakasama. Basta, kakausapin ko muna si Charlene. Di ko may papangako na papayag siya pero… Sige, kung ano na lang desisyon niyo. Napansin ko nang nagtampo si Kuya sa akin, Papa Dudut. Sinubukan ko siyang kausapin at ipaliwanag muli kung bakit alanganin ang gusto niyang mangyari. Inoferan ko na rin siya ng dagdag na pera para may panggasto sila sa handa pero tinanggihan niya yon dahil gusto niyang sabay ang binyag ng mga anak namin. Napikon na rin ako dahil ginawa ko naman ang lahat ng pwedeng gawin para mabinyagan ang anak nila pero ibang direksyon ang gusto nilang tahakin. Nainis ako dahil parang ang sama kong tao para tanggihan sila sa isang bagay na karapatan naman naming mag-asawa. Noong napansin nga ni Kuya na malapit na akong magalit ay bigla niya akong kinonsensya. Bigla niyang sinabi na naaawa siya sa kanyang anak dahil parang natulad daw ang anak niya sa kapalaran niya. Napagkaitan daw ang anak niya tulad niya noong pinili niyang unahin ang mga luho at pangangailangan ko kesa sa kanya. Naiyak pa siya habang binabalikan niya yung mga nagawa niyang sakripisyo para mapaganda ang buhay ko. Aminado po akong natamaan ako sa mga sinabi niya dahil naaalala ko ang lahat ng naitulong niya sa akin. Papadudot ilang buwan na lamang at bibinyagan na ang anak namin ni Charlene. Hindi ko pa rin magawang sabihin ngayon kay Charlene ang napag-usapan namin ni Kuya. Nakiusap nga rin ako kay Kuya na huwag niya akong madaliin dahil nape-pressure din ako. Naintindihan naman daw niya ako pero ramdam kong umaasa siya ng positive na resulta sa paglapit ko kay Charlene. Alam ko namang hindi papayag si Charlene pero gusto kong subukan, Papa Dudut. Gusto kong ipaliwanag sa asawa ko ang pinanggagalingan ko kung bakit hindi ko matanggihan si Kuya. Baka kasi maintindihan niya at pumayag siyang isabay ang binyag ng anak namin at anak ni na Kuya at Dina, Papa Dudut. Habang hindi ko pa nga sinasabi kay Charlene ay baka pwedeng makahingi ng tulong sa mga kabarangay natin dyan para makapag-decide na po ako. Hindi ko kasi talaga alam kung ano ang gagawin para akong naiipit sa dalawang bato. Sana ay matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po sa pagbasa at pagbigay ng tulong. Ang inyo pong kabarangay forever, Troy. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.